Amen. Una po sa lahat, amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Diyos po lamang. Amen. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, at lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, amen, at maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, at ang ating pong beloved Ate Vice, praise the Lord, at maging sa ating pong mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay idinako ng maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso. Amen. Ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kung meron po tayong mga karamdaman, meron tayong mga problema, dumaranas na matitinding pagsubok, mga minamahal, amen, lahat ng mga bagay na yan, mga minamahal, amen, malulutas sa pamamagitan ng pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Amen. Katulad nga po ng isang puno, mga minamahal, ang puno kapag ito po ay nagpuri, mga minamahal, ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, ito po ay nagkakandalaglagan, mga minamahal. Amen. Kaya't kung ang Kristiyano ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, galing sa puso na pagpupuri, hindi napipilitan, mga minamahal. Amen. Matutulad ang kanyang mga problema, karamdaman doon sa mga tuyong dahon, mga tuyong sanga na nalalaglag sa lupa, mga minamahal. Amen. Kaya't mahalaga, mga minamahal, tayo maaga lagi sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Maaga at hindi lumiliban, hindi pinababayaan ang ating pagkakatipon, mga minamahal, sapagkat dito po tayo kumukuha ng ating lakas, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, at nalalapit na ang araw ng muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Malapit na po, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay laging handa dapat, mga minamahal, sa pagsalubong, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayo, mga minamahal, tumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalo mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Marami pong salamat sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami malulhating nakarating sa dakong ito. At kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan, Malapinoon. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, o Malapinoon, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugas
kastang linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, malapinoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved assist, beloved song leader, sa mga minamahal naming mga kapatid na mabibigyan ng pagkakataon, makapagpasalamat, makapagpatutuo. Samahan mo po sila, mag-isa mga mag-a-assist sa magpapatutuo, sa mga kukuhan ng magpapatuo, sa mga minamahal naming kapatid, umalapinoon. Hallelujah! Mula po sa kupunan, sa mga papuring awitin na iaali po malapit ng beloved children's choir, beloved youth and singers choir, beloved adults choir, and beloved Jesus Finest Generation choir. Mabag ka sa bawat isa sa amin, o malapinoon. Hallelujah! Huwag nawang tignan, malapinoon, ang aming mga pagkukulang, o malapin ang mga kahinaan, bagkus ang aming mga puso na taus-pusong nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, o malapinoon, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo kaming lahat, malapinoon, yung Santong Espiritu. At sa aming pagbibigay namin kasabong bahagi at handog, o malapinoon, tulungan mo kami makasunod sa iyong banal na kalooban. Hallelujah! Buksan mo po pang-unawa, kaisipan, lalong-lalo ng mga nag-aalinlangan, hipuin mo po ang kanilang mga puso, malapinoon. Higit sa lahat, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mangaral sa araw nito, malapinoon. Langisan mo po ang bawat salita, lakipan mo po ng kapangyarihan. Hallelujah! At buksan mo po pang-unawa, kaisipan, umalapin ng mga tagapakinig, na ito'y tumimo sa aming mga puso't isipan, aming maipabuhay, umalapin sa aming mga minamahal mga kapatid na naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa labat man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po ng malawalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa pangkahalat ang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga papuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, di Brother Alvin. Praise ka sa oras na minamahal. Tayo patuloy maminamahal sa pagpupuri, maminamahal, bagat yung mamawit ng mga masayang awitin. Tayo mamawit man isang malumayan na awitin sa nupis. Hallelujah. QG. Sa umagat pagkagising, ngalan mo'y puso ko'y laging may para sa'yo. Lagi kong naranasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y langsarin sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan katapatan may walang hanggan, pag-ibig mo'y langsarin sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong pusong lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo.
Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sa rin sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan may walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawa, purihin ka. Lord, halin. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Come what may, that sweet Holy Spirit. Well, I live for this Jesus day
dalangin ka. He's better than but He shall bring us peace. That's when I'm blessed. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up onto Thy name, Lord. I'll leave my hands up onto Thy name. But He shall praise Thee. That's will I'm blessed Thee. I'll leave my hands up onto Thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is alone. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Yes, Lord, hallelujah. Oh, Jesus is the joy of living, it's everything to me. I will do as He commands me, and the world is out. He is the joy of living, it's everything to me. He is the joy of living, it's everything to me. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at may sigla. At ako'y maghahanda, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kaliliman ko ng buro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na ang kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pala'y magdilim at bagyo may dumating, may umakaman natin nang dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan ng katotohanan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap ay magdilim at bagyo may dumating, may umaga pa rin hanapin nang dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at may sila. At ako'y maghahanda na at awit papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na ang ipasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Yes, Lord, hallelujah. Galing din sa kaliliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo na ang iyong kasama.
Diyan ang tanging daan ng kalukuhan. Sa piling kay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin makilim at pag-uwi ng ding. May mga paring darating nang dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan ng karutuhan. Sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin maglim at gabi may hangin. May umagabaling darating nang dahil si Kristo'y kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at isila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sama ka, ito ang araw na gawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga, gusto ng iyong kasama. Lord, hallelujah. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon, Lord, hallelujah. Galing sa kadiliman, pamburo ng hirap at pagdurusa. Hinan niya lamang na daman ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siyang tanging daan, karutuhan. Sa piling may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin maklim at pag-uway dumating. Ay umagamang darating nang dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan ng karutuhan. Sa piling walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin maglim at bagyo may dumating. May umakamang darating nang dahil si Kristo'y kapiling. Nang ako ay malayo pa sa iyo, Lord, hallelujah. Hindi alam kung saan ang tungo mo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Iniyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging isa. Tila ba wala ng katapusan? Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap para buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap para ang buhay ko'y dahil binago niya tunay.
O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Lord, hallelujah. Liwanag yan, taglaw sa kilangan. Pag-ibig yan, lagi na mamalas. Si Kristo'y aking nagbuhay. Lahat ng hinapangarap, buhay ko'y narin, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong magmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hinapangan, buhay ko'y nahin, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, Lord, hallelujah. Oh, palagi sa'yo dulay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. Oh, Jesus, dinadalan ko sa iyo'y labi mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nawakas, ako'y iyong tinawag. Iwanan sa hirap, Lord, uuwi sa bayan Manila. Oh, Jesus, dinadalan ko, Lord, hallelujah. Sa iyo'y lapit mo, ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. O napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid. Yes, Lord, hallelujah. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Kaya ang buhay kung naka-Jesus, laging may galak sa tuwirang. Yes, Lord, hallelujah. Ang napagkaligaya at kahangahan, tayo'y nagbababiyan. Di nag-iinggitan, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap umay, na Diyos nating Ama sa langit. Kaya tayong magkakapatid, upang magkasama-sama. Hallelujah! O napagkaligaya at kahana-hana sa ating pagmasid, at nagkakaisa, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera,
Di ba't laging masaya? Yan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwiran. O napakaligaya at kahanga-hanga, tayo'y nagbabatiya. Di nagkikita, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Yes, Lord, hallelujah. Kay sarap magpuri, kay sarap bumawi sa Diyos nating Amang sa langit. Tinibon niya tayong magkakapatid, huwag magkasama-sama minsan pa, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasihan. Ang nagkakaisa, laging sama-sama na magkakapatid sa langit. Iba't laging masaya, kaya na ang buhay na kay Jesus, laging may galak sa tuwima. Jesus, hallelujah. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagbabatiya. Di nagkikita, iwasan ang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Amang sa langit. Hinimon niya tayo magkakapatid, o magkasama-sama noong nag-iisa. Buhay ko'y magkulo, walang umaalala, walang lumalabay. Hirap at suliranin ang ating taglan. Sinikap kong lutasin ko bigong tunay. Ngayong isama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumang iyong pinawin, kaya ang hawig kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig ko. O aking Jesus, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at iya'y lahi na ipamana sa'yo. Hanggang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Lord, manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa sa puso'y ganyan ang papawin sa'yo. Ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Mga ba'y dumadaloy sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matagot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang
pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y kaya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aking paligid. Mga may dumatali sa puso, lito siyang natin. Ngunit di ka dapat mata kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Isunod, hallelujah, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa puso'y ganyan na papawin sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong bibig. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling at puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan ko'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawit ko iyong bingbing. Yes, Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Mag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama,
papupurihin ka. Haawitin ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay luoy magtitiwala. Ta'y kanyang nilalang upang buhay siya. Tayo'y sumambay sa Lord, hallelujah, at purihin siya. Luwalhati ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Haawitan ka ng may duwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ta'y kanyang nilalang upang purihin siya. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw ang pupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ko. Ikaw lang buhay ko. O araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ko. Ikaw lang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Hindi na kayang pigilan pa ng pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako iaawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ko. Ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ko. Ikaw lang buhay ko. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na puso ay nalalaho. Mayawin, siyaw sa magpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamay ay para lang sa Kanya. May kalay, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos.
sa pagkahirap na puso ay naglalaho. Mayaw, isiyaw sa magpupuri para sa Diyos na hatid ng pusong pinagpalang niyang lubos. Handog niya ang kamayapan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, ang awit ng pagsama ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian, still living in His word. I want you to know how happy God. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 happy the Lord. Amen. Praise God, I'm a Christian, still living in His word. I want you to know how happy and well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa, puri kami mapapagod. Yes, Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu pinalaya. Yes, Lord, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Tayong lahat ay tinubos sa kasalanan, hilinis bagong buhay, ibinigay kami yung pinagpala, pagkat kami nandiwala sa salita mo, aming Diyos dadakila. God, hallelujah. Kaya purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Sadyang ay labi ko sa akin,
upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig ko aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak labis mong minahal. Kaya ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Kung kay sarap mabawi, hawiling mga labi, puso mo'y humihindak sa tuwa, sa ligaya. Kung ka namang tumamo sa iyong ginaawin, nagbubo niya'y matiyan sa langit sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalangit ko tagathalhalin, ibang ligayang siyo'y hid, na hindi kayang dumasan. Namang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit kay masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y uminda sa tuwa, sa ligaya. Mga awiting makalagi doon, ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang bumasan. Namang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngayon lang sila masaya, magmula si Jesus ay makilala. Makagawa din ang lahat, halalan sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwag sila rin ang problema. Isang magandang hinahugnasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwag sila rin ang problema. Isang magandang hinahugnasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sila rin ang problema. Isang magandang hinahugnasan
sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay. Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Nagdaramak sa kamay. Nagdaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. I have a jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y naghagong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan sa kamangha-mangha-manghani ang gawa. Siya'y naghagong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay babago, walang hanggan, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man.
Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka, kung nais bigla magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang Diyos, kung nais bigla kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming, Lord Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King, Lord Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming King, for Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King, for Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, tell me who is standing before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and all for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, His song and all for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord.
praise the Lord, amen, amen, praise the Lord, amen, amen, hallelujah, praise the Lord, amen, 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 hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. It's mine, nor by power, by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. I'll be bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing Lord, Jesus set me free. Living for Jesus, that is life at all. Serving value in Him, hallelujah. Living out life, but so life at all. I know since Jesus gave me, hallelujah. Nothing to satisfy Jesus with Him. He makes my happy house here. Walking and save us, we have it all. Living for Jesus, my King. Living for Jesus, that is life at all. We're serving, following Him, hallelujah. Living our life, but so life at all. I know since Jesus gave me, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sweet. Walking and save us, we have it honestly. Living for Jesus, my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name.
Who praise the Lord, praise His holy name. Who praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yes, the Holy Ghost abide, keeping me alive, keeping me alive, just keeping me alive. Bless the Holy Ghost abide us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Oh, bumping himself, bumping himself, bumping. It's all over me. Oh, bumping himself. Jesus, bumping himself. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting for Jesus save me. Some people understand. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. That's bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting for Jesus save me. Some people understand. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Let's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing, shouting, would you sing home? Some people understand. Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating lalat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God. Tapos sa mga pagpupuring mga sayang awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. At abay tuloy na, dadako na sa ating balangkuain, maminamahal, sa ating pag-aawitan ng malumanay na awitin. At binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating mga kapatid beloved elder, Brother Alvin Reyes, sa mga pag-aawitan ng malumanay na awitin. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother, Jan Aquino. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahalapay Jesus, amen, tayo po muli ay manalangin. Tayo po'y dumulog sa trono ng biyaya, sa kalangitan, amen, na ating hingil, sa ating dakilang Diyos, na tayo po'y samahan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda, maraming pong salamat muli, Malapinoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkakalubos sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapinoon, bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala. Kumilos ka, Malapinoon, sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin na aming pong darling beloved honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Oh Lord, my God, when I in awesome wonder consider all the words thy hands have made. I see the sun, I hear the rolling thunder, thy heart throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. When Christ shall come, with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Dakilang Diyos,
ng iyong mga gawa. Bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay himos, maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Lagi ay pusang lilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilang niyang pagmamahal.
dakilang ng pagmamahal. Nakilala ko si Kristo na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagdinig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at paghawakan mo ako. Tataliko ba ako? Saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo,
siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod pa ako. Saan ako tutungo? Lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, O Diyos, Jesus, O Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran. Amen. Hallelujah. Kaligtasan ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig
katulad. Panginoon, napakabuti mo. Binago mo ang buhay ko. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, napakabuti mo. Binago mo ang buhay ko. Hallelujah. Nung ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo tinugasan, maging aking daramdaman. Hallelujah! Inagali mo lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali
sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyong Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. Kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang danglang. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang danglang. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kung hindi sa iyo ay walang magtatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay di mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang danglang. When I think of your goodness in my life, my soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so
Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turn its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Sa bawat oras at araw, Ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay, sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahalina. Sa bawat oras at araw, Ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam
pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa iyo, sa aming sama-samang pagsamba. Pasensya mo'y bumababa sa aming laging mananahimik. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan sa nagtitiwala sa iyo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, san ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo ang istandigan ko. Pusong tapat sa nilikhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I'm like living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true, clinging to the cross. I'll follow you, I'll follow you. Standing in awe of your grace, seating my feet in your ways, entering into your presence, to behold you face to face. O God of all heaven and earth, holding me in your embrace,
and feeling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true, clinging to the cross, I'll follow you. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, saan ka matutungo? Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay pa, lilingkuran sa bawat araw na haharapin ko. Pagmamahal mo ang sandigan mo, pusong tapat sa aking likhain. Krus mo ang tanging yayakapin at susundin. At susundin. At susundin. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered really from Sunday. It's the happiness without a Lord. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered really from Sunday. This happiness without a Lord. I've discovered the path of blessings. I've discovered the living word. It's the greatest of all discoveries when I found Jesus my Lord. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doeth wondrous things, who only doeth wondrous things. Blessed be His glorious name forever. Oh, let the whole world be filled with His glory. Amen. Amen. Amen and amen. All great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole land. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Is Mount Zion, the sights of the Lord, the city of a great King. Great
and is greatly to be praised. In the city of our God, in the mountain of His holiness, a beautiful situation, the joy of the whole earth. It's Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. It's Mount Zion, the size of the north, the city of a great King. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from distraction, who crowned with loving kindness and tender mercy. Bless the Lord, His angels, bless His holy name. Bless the Lord, His ministers that do His pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all His benefits. Bless the Lord, bless His holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from distraction, who crowns with loving kindness and tender mercy. Oh, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to live a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask how are you rather, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, amen, hallelujah. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus takes control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to live a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, amen, hallelujah, and He gives me the power to tear down the words of the enemy. In a difficult hour, He
devour and bring the power of darkness underneath my feet. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city street. Sing everywhere you go, tell everybody on beat. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around, rumble over town, and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again, amen, hallelujah. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going through the world today, as the prophet Joel said would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew up Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again, amen, hallelujah. The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is a place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. Hallelujah. To the city of the living God. To the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is near. Meron akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad, even kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyo tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Thank you so much, dear Jesus. Manang kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinakusa sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Na makaya, siya ang tatawagan. Pag
patuloy ang aking paghahanap. Wala akong kasiyahan, mayroon akong ibig malaman. Ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Hallelujah! Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anumay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hallelujah. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin. Hallelujah! Di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin. Hallelujah, hallelujah. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hindi mapigilan ika'y mahalin. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, there's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, there's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting. Jesus made me whole. Some people understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling in my soul.
It's bubbling in my soul. It's singing and shouting. Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling out, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved evangelist pastor. Hallelujah. The end time prophet of our loving God. Hallelujah. Our beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kubo Winier, sa kanilang pong mahal na anak, kay Ate Vinesneer, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga beloved instrumentalists, hallelujah, sa ating mga minamahal na mga awit, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Salamat muli sa ating dakilang Diyos, hallelujah, dahil binigyan muli tayo ng malayang pagkakataon, mahal, upang ating papurihan at pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Tunay minamahal na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging nagpapala sa atin araw-araw minamahal. At tunay na kahit kailanman na tayo hindi nagpapabaya ang ating dakilang Diyos. Patuloy na gumagabay, pumapatnubay sa kanyang mga anak. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat minamahal. At tayo malayang-malaya pa rin makapagpuri sa kanyang madalag at banal na pangalan. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako sa mga grabing pagpapala, sa pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Kanina tayo nagdaos maging sa ating mga minamahal na bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ng Jesus Miracle Crusade. Ito po'y pinangungunahan ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Maging sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Welcome na welcome po kayo. Hallelujah. At tunay po na ang inyong pagparito po minamahal ay ito po'y grabing grasya ho nagbumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Grabing pagpapala minamahal. Talagang ang Diyos ang nagdala po sa inyo rito. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po minamahal ay dadako sa pagbabahagi ng buhay na patotoo na kung saan ito yung mga personal na karanasan ng mga Kristiyano buhat nung sila ay makakilala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang dati-dati na kung saan walang direksyon ng buhay, walang kasiguruhan sa buhay, punong-puno ng problema, punong-puno ng mga karamdaman, hallelujah, ang mga Kristiyanong ito manamahal, ngunit nung sila pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah, grabing mapagpapala, grabing kagalingan, grabing pag-aayos ng buhay ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang nando minamahal, talagang masasabi nating lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal at sa ating mga minamahal na bisita, huwag po kayong magtaka sa inyong mapapakinggan. Ang mga bagay na nandito maging tunay na talagang wala pong binabayaran dyan, minamahal, na tatayo upang magpasalamat sa dakilang Diyos. Lahat dyan ay lahat gawa ng dakilang Diyos. Hindi din tumayo para script, hindi na ginawang scripted ang mga bagay na minamahal. Ngunit talagang personal na karanasan nila minamahal. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, kung gusto nyo mapatunayan, dumalo kayo at maglingkod kayo sa dakilang Diyos. Isa kayo sa tatayo dito upang pasalamatan ang buhay na Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na kapatiran,
Huwag po natin ipagkait yung ating masigabong palakpakan lagi pag nakakapuntos ang ating dakilang Diyos. Yan na tayo nandito upang purihin, pasalamatan ng dakilang Diyos. Kaya bawat puntos ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag natin ipagkait yung ating grabing palakpak. Hallelujah. Dahil ang pinapalakpakan natin, hindi yung nasa harap, hindi yung nagpapatotoo, kundi ang ating Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Amen. Praise the Lord. At atin na pong pinaghahanda ng mahal ang mga magbabahagi ng mga buhay na patotoo at upang sila po'y makapaghanda, upang makapanalangin, hallelujah. At atin pong pinaghahanda, praise the Lord, napakapalad po ng inyong lingkod, hallelujah. Dahil tunay na pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah, sa mga papasalamat, hallelujah. At ang pangalawa po ang ating beloved Sister Susan Lodado. At ang pangatlo po ang ating beloved Brother Sander de los Santos. Ang pang-apat po, ang ating beloved Sister Imelda Bigaong. At ang panlima po, ang ating beloved Brother Mark de la Cruz. At ang pang-anim po, ang ating beloved Sister Corazon Juan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang mga mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tunay po minamahal at talagang grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Ako'y binigyan muli ng pagkakataon pa mapasalamatan ng dakilang Diyos sa kanyang kabutihan. Hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay nga po, minamahal na talagang, kung hindi dahil po sa kahabagan ng Diyos, hallelujah, wala na po ang inyong lingkod, minamahal. Actually, minamahal, nung una po minamahal, na bago pa lang ako makakilala sa dakilang Diyos, meron po akong karamdaman, minamahal, na butas-butas po yung aking bituka. Excuse me po sa mga nagbe-breaking po, minamahal. At tunay po, minamahal, talagang napakarami pong dugo na lumalabas po sa akin. Dahil nga po sa butas na aking bituka, yun po yung tawag nila ngayon, minamahal, na colon cancer, minamahal, yung butas-butas ng bituka. Ngunit alam nyo, minamahal, napakabuti ng Diyos. Yung mga panahon na yun, edad 23 po lamang ako noon, minamahal, hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang yung taon na yun, minamahal, ng 1995, minamahal, talagang ang buong akala ko, hindi na ako lalampas ng taon na yun, hallelujah. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Dahil tunay, minamahal, may mga naghayo, hallelujah, nagtyaga, minamahal, bagamat ako'y nag-o-oppose din, ako'y tumatanggi, ngunit talagang nagpumilit, kaya mapapalad, minamahal, yung mga Kristiyanong nagpupumilit lagi na humayo, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah. At alam niyo, minamahal, bagamat meron po kong karamdaman, nandun pa rin yung katigasan ng aking ulo. That time din, minamahal, ang aking mahal anak, meron din pong skin disease, minamahal, na mula ulo hanggang paa yun, minamahal. Hallelujah, talagang tunay na talagang naubos-ubos kami, mga minamahal, nagkanda baon-baon po kami sa utang. Wala po talaga kaming masulingan, minamahal. Hanggang sa talagang walang-wala naman, minamahal. At tunay nga po, minamahal, yung po naghahayon, nung kami dumalo, dahil wala na, no choice. Dahil amin din po nabalitaan sa gawain ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang dito raw nagpapagaling, dito raw talagang nandun ng mga sari-saring karamdaman. At kaya ako'y nagpaunlak, minamahal, na dumalo sa gawain ito, minamahal. Alam niyo, nung una kong makita ang gawain ito, minamahal, ako'y talagang grabing namangha, minamahal. Talagang hindi talaga ako nun sa ating mga minamahal na nag-iisip, minamahal, dahil akala ko rin mga binayaran. Ngunit talagang, alam niyo, minamahal, nung nakita ko yung mga nagpatotoo, minamahal, na doon ko nakita yung mga bulag, pinadilat ng mahal na Panginoon, yung mga pilay, nakalakad, yung mga ketong, minamahal, hallelujah. Tunay na grabing patunay dahil yung mga ilong nila, minamahal, ubos na. Yung mga daliri nila, minamahal, talagang putol-putol na. Ngunit nilinis na ng buhay na Diyos, hallelujah. Ganun kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. May mga patay na binuhay ng dakilang Diyos. Sabi ko, buhay talaga ang Diyos dito, hallelujah. Kaya doon pa minamahal, hallelujah, ako nag-decide na magpabautismo sa pangalan natin pinakamamahal, Panginoon. Kaya nung nagpabautismo po kami, minamahal, sa tubig, sa pangalan pinakamamahal, Panginoon, sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala po kayong gagawin, kundi magsumikap lamang laging dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at lubos kayong pagpapalain ng dakilang Diyos. That time na minamahal, talagang walang-wala kami, negative, minamahal, sa mga financial, negative po kami, walang-wala. Talagang wala kami magawa, kundi dumalo lang talaga ng dumalo, minamahal. Alam niyo, minamahal, sa patuloy namin pagdalo-dalo, minamahal, wala pa hong isang buwan, for almost a month pa lamang mo, minamahal. Napansin ko yung anak ko, minamahal, na talagang punong-puno ng skin disease mula ulo hanggang paa, na talagang ginasusan po yan ng grabing pera, minamahal, dahil dinadala na namin sa mga dermatologist, ngunit walang kalunasan, minamahal. Maging sa mga albularyo, dinala, ngunit walang kalunasan.
Alam niyo, minamahal, hallelujah, doon lumipas po yung halos for almost a month, minamahal. Napansin ko na lamang dahil hindi na po namin yung ginagamot. Dahil sabing gano'n, magtiwala kayo sa Diyos, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay minamahal, pinanghawakan namin yung minamahal, hallelujah. Alam niyo, sa patuloy ng pagdalo for almost a month, napansin ko na lamang yung aking mahal na anak dahil hindi namin yung ginagamot. Alam niyo, minamahal, biglang natuyo lahat yung kanyang galis mula ulo hanggang paa, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po, minamahal, hallelujah. Grabe, ako'y nagpasalamat, nagpalista, minamahal, upang magpasalamat ng ganito sa ating dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, nung matapos po akong magpasalamat sa dakilang Diyos, pagbalik ko na aking upuan, hallelujah, at ako'y nanalangin, nagpapasalamat, biglang napaisip sa akin, hallelujah. Yung nga pala, nalimutan ko na pala, minamahal, na ako pala may karamdaman, ako pala may colon cancer, minamahal, butas-butas ang aking mga bituka, minamahal. Ako man din pala, hallelujah, lubusan ng pinagaling ng dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At hanggang sa mga oras na ito, minamahal, tingnan nyo, minamahal, ang inyong balingkod, pinagpalang lubos sa pangatawan, talagang mataba ang inyong balingkod, malaki pa ang tiyan, minamahal. Kung hindi ako pinagaling ng buhay na Diyos, yung mga bituka kong butas-butas, minamahal, ngayon sigurado dahil malaki ang aking tiyan, nagputukan dapat, ngunit lubos ako pinagpala ng dakilang Diyos, ako'y lubosang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, 30 years na po ang dinagdag ng dakilang Diyos sa aking buhay, hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos. Kung hindi talaga natin nakilala ang dakilang Diyos, nasaan kaya malamang nasa ilalim ng hukay na po, minamahal, ngunit napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Maging aking mahal na anak, minamahal, na iyan po'y nabundol ng tricycle, minamahal, na punong-puno po ng mangga, minamahal, kargado yan, minamahal, nabundol habang papasok sa school, minamahal, patawid ng kalsada, doon sa pedestrian, talagang nabunggo siya, minamahal, ng tricycle, at talagang yung tricycle walang minor-minor, talagang napailalim siya, minamahal, kinaladkad pa ng tricycle, minamahal, at ngunit siya makaalpas sa tricycle, minamahal, ang aking mahal na anak, hallelujah, tumayo, nagpagpag, hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Tingnan niyo yung ilalim ng tricycle, minamahal. Kahit mga batang maliit, pag sumilong niya, minamahal, masasabitan niya, minamahal, dahil may mga bakal na nakausli dyan sa ilalim, hallelujah. Ngunit sadyang napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Talagang ang ating Diyos na nasumpungan sa ministeryo ito, patuloy nag-iingat sa kanyang mga anak, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ganon din ang aking isang anak, hallelujah. Si beloved brother Samuel, minamahal, yan po noon, bata, minamahal, yan po yung namatay, minamahal. Talagang kararating ko lamang po noon galing sa overnight, minamahal, dahil yan po'y bumagsak na bagok ang kanyang ulo, minamahal, at yan po'y namatay. Talagang diniklara ng patay, minamahal, dahil that time, matagang madalang pa ho yung sakyan. Talagang inabutan ng bata, malamig na ang katawan, wala na, hindi na huminga. Talagang talagang kinatok na lamang din ako sa kwarto dahil that time natutulog po ako, galing po ako ng overnight. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Talagang ginatokan ko yung anak mo, namatay yung anak mo. Sabing ganun, minamahal. Talagang nakita ko ang aking mahal na anak. Talagang wala na siyang buhay, malamig na ang kanyang katawan, minamahal. Alam niyo, minamahal, hallelujah. Nagsumama ko sa dakilang Diyos, hallelujah. Dahil nakita ko maraming binuhay dito na pinakamamahal na Panginoon nung sila'y magsumama sa dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, patuloy kami nanalangin, nagsumama sa dakilang Diyos, hallelujah. At nung pagkatapos manalangin, mahal, pinatuan ng kamay sa unang dalangin ng beloved Pastor Evangelist Weldes Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, mahal, alam nyo, parang nagdahilan lamang, mahal, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Tunay, mahal, bumaba, mahal, at hallelujah, talagang naglalakad, hallelujah, talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah, na talagang maging ating mga mahal sa buhay na patay na binubuhay pa rin na pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Kaya mahal, tama nga ang sabi ng beloved Evangelist Pastor Manmal na napakahalaga ang mag-overnight, minamahal. Dahil ang katumbas nito sa kapangyarihan ay 3 days fasting, minamahal, hallelujah. Kaya napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. At ganoon din, minamahal, hallelujah, nung ako'y nagkaroon ng malaking pagsubok, minamahal, ako po'y nawalay, matagal nawalay sa paglilingkod, minamahal. Hanggang sa nung ako'y pabalikin muli ng dakilang Diyos, hallelujah. Alam niyo, minamahal, that time nagkaroon din po ako ng karamdaman na high blood, at the same time sakit sa puso, minamahal, hallelujah. At nagkaroon din po ako ng dengue, minamahal, hallelujah. Alam niyo, minamahal, isa na rin niya na paalala sa akin ang dakilang Diyos dahil ako'y tinatawagan ng mahal na Panginoon. Sinasabi natin, beloved Lord and preacher, magpagamit ko, talaga ako'y tumatakas, minamahal. Ayaw kong tumayo, minamahal, hallelujah. Ayaw kong paunlakan ang tawag ng dakilang Diyos. Patuloy ang aking pagtanggi, minamahal. Hanggang sa dumating po, minamahal, na ako'y nagkaroon po ng dengue at nasabayan po ng pneumonia. Hallelujah, talagang halos 12 days and 12 nights na hindi po ako natutulog, minamahal. Alam niyo, minamahal, naranasan ko pong mamatay, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, na talagang tumigil ang lahat. Maging aking mata, nagdilim ang paligid, wala. Kahit mga hindi ko na maigalaw, minamahal. Ngunit ang natitira lamang sa akin ay isip, minamahal. Ang isip lamang ang nakipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil walang-wala, minamahal.
Alam niyo, mahal, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat sa iyong kabutihan, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga pagkakasala sa mga nagawan di kaya, O Diyos, maging sa aking pagtanggi, mahal na Panginoon, hallelujah. Magpapagamit na po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, mahal, nung aking pagsabi noon, mahal, biglang tumunog ng tiyug, biglang nagliwanag uli ang paligid, naigalaw ko uli ang mga aking mga kamay, hallelujah. Hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Halos ilang minuto rin ako'y nawalan ng mahal na hindi ko magalaw ang lahat. Maging aking mata, hindi ko maidilat ng mahal. Ngunit ang aking isip ng mahal talagang nandun na present pa rin. Yun pong ginamit ng pakiusap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos. Hallelujah. At tunay po nung kinaumagaan naman mahal, ako po yung pumarito kaagad sa pastoral, nag-ayun naman mahal, napakabuti ng dakilang Diyos at ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Ako rin po that time na mahal, nagkaroon din po mahal ng sakit po sa puso, mahal at the same time nasasabayan po ng high blood. Kapag ka inaatake po ko ng sakit sa puso, mahal, natitension po ako, pati BP ko mahal, tumataas. Hallelujah. Alam niyo mahal, malimit na pag-atake, lalo nun malimit akong wala mahal, dahil minsan lagi akong sinusumpong mahal. Dahil alam niyo mahal, at tunay po mahal na talagang ako'y nabigyan po minamahal ng maintenance nung ako'y naisugod sa ospital. At sabi ng doktor, huwag mong kakaligtaan ng mga maintenance na to. Dahil pag nakalimutan mo mga to, mamamatay ka talaga, sabing gano'n minamahal. Talagang ako'y umiinom-inom minamahal ng mga maintenance na yun, hallelujah. Ngunit lumipas sa halos ang mahigit sa ilang buwan minamahal. Sabi ko sa aking sarili, ano kayang gagawin ko sa gamot na to? Ano nangyari? Bakit umiinom ako ng ganito? Samantalang noon nga, hallelujah, butas-butas ang aking bituka. Pinagaling ako ng dakilang Diyos, hallelujah. Anong gagawin ko sa gamot na to? Hallelujah. Sabi ko, tinapong ko yung gamot na mahal. Buhay ang aking Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Alam niyo man mahal, hallelujah. Lumipas ang 2 linggo nung aking pagkatapon ng aking mga gamot na maintenance, mahal. Alam niyo man mahal, sinumpong ako. Talagang nagising ako ng madaling araw, hindi na ako makahinga, mahal. Maging aking BP, umabot na mahigit 200, mahigit 100 din ang over niya, mahal. Hallelujah, maging aking talagang kunting-kunti na lang ang hiningang meron ako, mahal. Talagang habol-habol hining na ang aking mga kamay, kuko, talagang itim na, mahal. Ang aking kamay malamig na, mahal. Talagang konti na lang mahuhugutan na po ako ng hininga, mahal. Ngunit sabi ng aking mga labons, mahal, itakbo na raw ako sa ospital, hallelujah. Sabi ko, buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Tuloy, yung natitira kong buhay, mahal, wala akong ginawa kundi nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon na ito, humingi ng tawad sa dakilang Diyos. Hallelujah, tunay po, minamahal, napakabuti ng Diyos hanggang sa mga oras na ito, minamahal. Buhay na buhay pa rin ang iyong lingkod, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay, minamahal, talagang sabi ko, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At ang laki rin ng savings, minamahal. Ang tunay po, minamahal, yung maintenance lamang noon, minamahal, hallelujah. Umaabot mahigit 4,000, buwan-buwan, minamahal, yung maintenance, minamahal. Ngunit ang napakalaking katipiran talaga maglingkod sa Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, wala lang maintenance. Ang maintenance lamang paglilingkod, pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Lahat, minamahal, grabing mag-provide ang pinakamamahal na Panginoon sa tamang oras, tamang panahon. Ang aking Diyos, dakilang Diyos, nag-provide maging sa aking mga ginagamit, minamahal na tablet, minamahal, na meron akong tablet doon, minamahal, kapag lumilipat ng kusa, minsan tumatawag ng kusa, sabi ko, mahal na Panginoon, ang hirap naman ito, ako, mahal na Panginoon, sana provide kahit second hand lamang, minamahal. Talagang, alam niyo, minamahal, nung nag-provide ang dakilang Diyos, second hand lamang aking hinihingi, ngunit pinrovide na ako ng brand new ng dakilang Diyos, hallelujah. At may kasama pa talagang cellphone na magagamit, hallelujah, napakabuti ng Diyos, minsan yung maliit lamang yung ating hinihingi, ngunit talagang ating dakilang Diyos, mas hinihigitan yung ating mga hinihingi na pinoprovide ng pinakamamahal na Panginoon. At grabing pag-iingat sa araw-araw, minamahal, na kabutihan ng Diyos na talagang hindi mabayaran ang kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun, minamahal, talagang maraming na-accident, ngunit ang inyong balikod lagi, at tayong lahat, minamahal, mahal, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, maraming nabubulagtas sa daan, halos gabi-gabi, araw-araw, minamahal. Ngunit tayong mga anak ng Diyos, talagang grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, kaya tayo mapalad sa lahat ng mapalad, hallelujah. Dahil ang ating nakilala ay Diyos na buhay at Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah, hallelujah. Kaya ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, minamahal, tayo po itumayo at magpuri sa dakilang Diyos. Hallelujah. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig.
lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan pa rin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Nanatili po tayo ng katayman na mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadala ng tayong beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan pa rin ang pinakamamahal na Panginoon.
Lord. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang wala tayong may gaganti sa kabutihan ng pinakamamahal na Panginoon. Dahil tinutupad ng dakilang Diyos ang kanyang mga pangako, manamahal. At tayo tunay na talagang hindi iiwan, hallelujah, hanggang matapos ang sanlibutan na ito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kagalakan, manamahal, sa tuwing ating nadarama ang dakilang presensya ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Mga pagsubok, naman dumarating kahirapan sa buhay, biglang mawawala pag ating naramdaman ang dakilang presensya ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Susan Nodado. Amen, praise the Lord. Amen po, praise the Lord. Ang pinamakataas ng pupuri, paglulahati, pagdadakila, pagsamba po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus lamang. Doon pagalang po sa ating ginagalang amala Pastor Wilstrada Almeida, sa hindi malilimutan turo aral ng ating beloved sister Pastor Linas Commons Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Sa kanilang beloved children, sa kanilang beloved family Almeida po, mga minamahal, sa ating mga manggagawa, praise God, ating beloved ordained preacher, nangangasiwa po dito ng ating beloved Bumingir, maging sa kanilang beloved daughter at Vines, maging po sa mga beloved elders, sa inyong mga kapatid, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal ang Jesus na ako binigyan ng pagkakataon na pa rin pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay sa aking buhay, mga minamahal. Noong di ko pa nakilala ang gawain ito, nandiyan po mga minamahal, isang kabataan noon, mga minamahal, nandiyan po kasama ang mga barkada, mga minamahal, kung saan pumupunta, mga kalayawan, pinupuntahan, mga minamahal, na hindi kaya sa ating pinakamamahal ang Panginoon Jesus, nandiyan ang aking pag-ugali noon, na hindi magandang ugali, mga minamahal, nandiyan din po pagmumura, mga minamahal. Ang isang araw po, mga minamahal, praise God, way back 1997, nakilala ko ang gawain ito sa pamamagitan lang po, mga minamahal, sa pag-share po sa akin, aking beloved bayaw, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanyang pag-share ng Word of God sa akin, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko, ibang gawain na ulit ang aking dadaluhan. Dahil yung kabataan ko lang po, mga minamahal. Meron ko ibang aking dinadaluhan noon, mga minamahal. Sumasama po ako sa aking beloved ating, maging sa aking mga kuya, mga minamahal. Ibang sekta po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sinubukan ko kung gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po sa gawain ito, ang mga minamahal ay sa dakupan po ng dagupa ang gawain po noon dahil mga minamahal na kilala kong malapangin way back 1997, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kinabutan po noon, mga minamahal, sa unang pong pagdalo ko lang pong sa gawain ito, mga minamahal, sa aking pagpasok sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, meron na pong kakaibang naramdaman sa aking sarili, nakakaiba, sabi ko, ibang gawain, ang klaseng gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa habang going gawain, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang kanilang pagpupuri, mga kapatiran dito, mga kanilang pag-iyak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Noong una, hindi ko po yan maunawaan, mga minamahal, praise God, hanggang sa kami dinala sa harapan, mga baguhan, mga minamahal, na patanggapin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ko din ang ating mahal na Panginoon Jesus dahil yun ang pong sabis dito po sa harap, mga minamahal. Hanggang sa mga minamatapas ang banalagawain, mauwi na kami, mga minamahal, praise God, hanggang sa lumilipas ang panahon, mga minamahal. Dahil nakilala ko ang mahal na Panginoon, bali bakasyon po tayo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dumadalo din po ako, mga minamahal, pero hindi lagi, mga minamahal, 80 times a week, mga minamahal. Dahil po meron po akong dating dinadalo noon, mga minamahal. Hanggang sa noong aking naramdaman, kakaibang gawain ito, hanggang ako'y napatuloy na po, mga minamahal. Praise God. Hindi ko pa agad tinanggap ang bautismo sa tubig. Dahil po, mga minamahal, dahil sa akin naririnig mga patutuan, daming bawal, mga minamahal. Dahil sa akin dinadaluhan noon sa ibang sekta, mga minamahal, pwede po, mga minamahal, yung aking yung gagawin mo, mga magpapandalo ka, mag-make up ka, ganyan, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, yun ang ginagawa ko noon, mga minamahal. Pero dito, mga minamahal, pinapangaral nila sa banal na pulpito, mga minamahal. Mga yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal, tinanggap kong bautismo sa tubig. Way back 2000, mga minamahal. Ang tagal po, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, yung dating ginagawa, no, hindi ko na magawa, mga minamahal. Hanggang tinanggap ko, mahal na Panginoon.
sa aking puso't isipan, mga minamahal. Nandiyan po mga alam niyo mga minamahal, nung tinanggap ko yan mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, nandiyan po mga minamahal, sabi po nila nung way back 2000 ay may mahuhulang isang asteroid po, napakalaking asteroid. Mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, ang tatamay ay ang sakop niya isang bansa, mga minamahal. Alam niyo mga minabilang tao na diyang aking takot, mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved ate, dahil hindi pa kami nagpapautis po noon, mga minapabautis na mata tayo dahil baka tayo ay maiwan sa rapture. Mga minamahal, dahil baka mapunta tayo sa impyerno, mga minamahal. Alam niyo mga tinanggap ko ang bautismo sa tubig, sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung ako binautismo, mga minamahal, andyan ang aking naramdaman. Yung magaan aking sarili, mga minamahal, yung aking pakiramdam noon, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa patuloy na ako na sa aking pagdalo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na unawaan kung paano isamuhay yung pagpadalo sa pagdalo po sa ating mahal na Panginoon, paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hanggang sa po mga sa aking pagdalo, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na aking panaginip ng mga minamahal dahil yung mga kapatiran dito, mga choir, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, sabi nila, ay pag-amin ako bilang choir. Sabi ko, ayoko dahil napakahirap ang mga minamahal dahil sa mga tungkulin, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kung tatawagin ka tala ng mga mahal na Panginoon, ay magagawa mo yan, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hindi ko inaasahan, mga minamahal. Ako kikinahabagan ng mahal na Panginoon, tawagin dito. Praise the Lord, Mga hallelujah, minamahal, hallelujah. hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako na po ay ginagamit sa banal na ubasan sa Kanya, Amen. hindi mga Praise the karapat Lord. dapat sa Kanya, mga minamahal. Pinupuri, pinasalmatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po din po tayo accepted po mga minamahal sa COVID-19, mga minamahal. Dahil ang inyong abang lingkod, aking naramdaman po yan, mga minamahal. Nanggaling po kami mga minamahal ng anniversary po way back 2001, mga minamahal, dahil medyo maluwag na po noon, mga minamahal, dahil mga ibang choir po dinala po doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God. Nandiyan po mga minamahal, napakadaming tao, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, sa aming pag-uwi, mga minamahal, sa aming bahay, mga minamahal. Lunis na po mga minamahal, meron na po naramdaman sa aking sarili, kakaiba. Andiyan ang aking panghinang, aking physical, mga minamahal. Nandiyan po yung mga minamahal, napakabigat ng aking katawan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, umabot po yan, Martes, Merkules, February, hanggang Biyernes, mga minamahal. Sabi ko, malapang overnight na, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, gusto kong purihin ang ating dakilan, Diyos na buhay, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, umihi ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nandiyan nagsisi sa ating mahal na Panginoon Jesus. So, nadalangin ating mahal na Pastor Estrada Almeida, mga minamahal. Hala niyo mga minamahal, praise the Lord, hallelujah. Hindi ako binigo ng ating mahal na Panginoon Jesus. Napakabuti ng ating dakilang Praise the Diyos na Lord, binigo ko hallelujah. kalakasan, nakadalo po ako, mga minamahal. Amen. Praise Ang the Lord. totaling ang aking kagalingan, Sunday po, mga minamahal. Nandiyan mga lubulubos kong, nandiyan pong kagalingan sa aking sarili, mga Praise minamahal. the Lord. Nandiyan po din po mga minamahal, papasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Way back 2012 na ako'y napadako ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, aking apo ay dinala po kami sa ibang bansa sa kanilang sinasambang mga minamahal na dahil Buddhism po sila, mga minamahal. Dahil dalawa po kami Pilipina dinala dahil po sa aming alagang matanda po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kaya nakailangan po kami ay isama, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagdako po doon sa dako ng India, mga minamahal. Aking nasaksihan po mga minamahal, yung mga kanilang ginagawa na nandiyan po mga minamahal, kahabag-habag po talaga, mga minamahal, nandiyan po ang kanilang ginagawa. Nandiyan din po ang aking nakita po mga minamahal, isang mayroong pong circle po doon na may tubig. Nandoon, ang nasa gitna po noon ay napakalaking ahas po, mga minamahal. Nandun po yung taong revolto po ng mga minamahal na nakatayo doon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, habang tinitilan ko yung mga tao na nandiyan po nandiyan po ang kanilang tinataas ang kamay sa pagsamba doon, mga minamahal, sa revoltong yan, ang ahas na yan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi ko, kahabag-habag talagang kanilang ginagawa. Sabi ko, mga minamahal, nandiyan po napakapalad ko, mga minamahal, dahil nakilala kong Diyos na buhay sa gawain ito ng Jesus Praise the Miracle Lord, Crusade hallelujah. International Praise the Lord. Ministry sa pagluhod araw at gabi na panalangin ating mahal pastor, mga minamahal. Praise God, hallelujah.
Pinupurihin ko, pinapasalamatan at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo sa aming pamamalagi doon, dahil isang linggo po kami doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil malapit na pa kami po uwi, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pamamalagi doon, mga minamahal. Yung aming kinakain, parang, alam mo yung parang iniinit lang, mga minamahal, paulit-ulit lang, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagpunta ng hotel, mga minamahal, dahil sa kinabukasan, uuwi na kami, mga minamahal, babalik ng Malaysia. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Yung aming mga kasama, mga labuas ng aking amo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nakaramdam na po sila ng pananaki ng tiyan, mga minamahal na din yan ang kanilang pagsusuka, mga minamahal. Pasintabit po sa mga kumakain. Nandiyan po din po mga minamahal, tumawag agad sila ng ang private doctor, mga minamahal, para mapadoktor po sila mga examen kung bakit gano'n ang kanilang nararamdaman, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal kung ano yung ang resulta po mga minamahal, sila po ay na-poison po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hanggang sa aming pag-uwi, dahil ilan lang po kami nakauwi no, dahil walang nararamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa pagdating po namin ng bahay, mga minamahal, na bahay ng aking amo, mga minamahal, yung aming alaga, mga minamahal na matanda, mga minamahal siya po, ay may naramdaman pananaki ng tiyan, nandiyan ang kanyang pag-ilbi, nandiyan yung pagsusuka niya, mga minamahal. Baging yung aming kasamang yung Pilipina din po, yung mga kanyang apo na kasama po na yung pag-uwi. Alam niyo mga minamahal, praise God, tunay nga po mga minamahal, napakapalad po natin dahil mayroon po tayong pastor na nanalangin sa Praise atin the Lord. araw at Amen. gabi. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil yung abang lingkod, minsan di ko yung naranasan, baka nilang naranasan. Kaya labos sa kinapupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus, sa mga kapag-iingat po sa amin, magtaaki Right, doon, amen. mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bagin ang pagbibigay ay susi ng papapala, mga minamahal. Bakit ko po nasabi yan, mga minamahal, dahil sa aking sarili ay nasubukan ko po yan, mga minamahal, yung pangangarap po nila. Subukan mo, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, umaapa o siksik ang ibibigay ng mahal na Panginoon. Tunay nga amen. po, Praise the napakabuti ng ating dakila Diyos na buhay. Dahil po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, sa aming pagsunod, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, praise God, hindi po namin inasan, mga minamahal. Una po mga minang pagpapala, binigay po sa amin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil nag-umpisa lang po kami sa halaga ng 5,000 sa aming pagtatayo ng aming bahay, mga minamahal. Sabi nga, nandiyan po mga minang, kung isipin mo, hindi ka kapagkapagkatayo dahil sa mahal na mga materialis, mga minamahal. Tunay nga po mga minang, may ginamit po ang mahal na Panginoon, aking mga kapatid, mga bayaw. Yan po ay pinatayo po naming bahay na yung mga minamahal yan. Nandiyan po mga minamahal, kami nakapagpatayo ng aming sariling bahay, mga minamahal. Praise Praise the God. Lord, hallelujah. Bagay din po mga minamahal, ang pangalawang pagpapala, binigay po sa amin, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Ang aming negosyo ng family business po namin, mga minamahal, ni 5 na wala kaming binigay, mga minamahal, may ginamit ng ating mahal na Panginoon para kami ay makapag-share po dyan, mga minamahal. Praise the Lord, Kaya po rin hallelujah, ating dakilang Diyos na Glory to buhay. you, Lord Bagay din Jesus, po mga hallelujah. minapagpapala, di po na amin natanggap, mga minamahal. Sa una po, mga minamahal ay bali, submitter lang po kami, mga minamahal, nakikipagkabit lang po kami sa aking kapatid, mga minamahal, dahil wala pa kaming maipakabit na sarili na kontador, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ongoing gawain ng Bible krusada po pala noon, mga minamahal, sa Barangay Crusade, sa Dako ng Dagupan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Mayroon po ang ginamit ng mahal na Panginoon, may nagabo po sa akin mga minamahal na 10,000 po mga minamahal na papakabi sa aming kapag sariling kontador, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sinabi ko sa aking beloved husband, binubulay ko yung mga kabutihan na ng ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo mga minamahal, sino kami bigyan, mga minamahal? Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal Praise na the Lord, Panginoon. Walang hallelujah, kaluhian, mga minamahal, sa paglilingkod dito, mga minamahal, sa gawain ito, dahil totoo talaga po, ang ating natagpuan ay Diyos na buhay. Right, amen. Nandiyan po mga pagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal, pagbabago ng pamilya, mga minamahal. Nandiyan po pagbabago ng mga ating mga issue, mga pag-ugali ang sa ating pinakamamahal na Panginoon, tatagay po sa iyong puso at isipan talaga, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah.
Pinupuri din ko, pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahala, Panginoon. Baka di kami lahat karapat dapat sa ating pinakamamahala, Panginoon. Kami na po ay kinahabagan ng ating pinakamamahala, Panginoon. Isa-isa na po kami tinatawag ng ating pinakamamahala, Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan po na ilang po na kami ginagamit sa kanyang banal na ubas hanggang sa mga oras na ito. Kami ay pinapanghawakan ng ating pinakamamahala, Right, amen. Panginoon Jesus. Purihin na natin dakilang Diyos na buhay. Sino iti maglilingkod sa ating pinakamamahala, Panginoon Yes, Jesus. amen. Praise the Amen. Hallelujah. Purihin na natin dakilang Diyos. Alam niyo mga minamahal, pag iniisip ko yung mga kabutihan ng ating dakilang Diyos, kulang yung aking patuto, aking pasasalamat sa pagpupuri sa ating pinakamamahala, Panginoon Jesus. Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya labas ako'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, Panginoon. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, padadakilay, pagsamba po, ay para lamang po sa ating pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Susan Dodado. Hallelujah. Grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapat ang mga biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos. Grabe manamahal. Talagang wala tayong masabi sa kabutihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Wala tayong masabi kundi napakapalad po natin. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy po tayo manmahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto. Hallelujah. At ating pong binibigyan pong pagkakataon sa sunod magbahagi ng buhay na patuto, ating beloved Brother John Apil Casal. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po siya at hindi po pinaghanda ng mga susunod po upang talagang makapanalangin sa ating dakilang Diyos, ating beloved, ang pang-apat po ang ating beloved Imelda Bigaong, beloved Sister Imelda Bigaong, at panglima ating beloved Mark de la Cruz, ating beloved Sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. At atin na pong binibigay buong pagkakataon sa ating beloved Brother John Apel Casal. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sandan po siya ng ating beloved Sister Imelda Bigaong. Amen, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Amen. Mga kapatid, ako po'y nagpaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at inagalang na Pastor Will Distrada Almeida. At ganun din po sa mga hindi makakalimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa buong Almeida family. Ganun din po sa ating beloved pastoral workers at pinamuna ni Ordained Preacher Buboy Nir, at sa inyo po rin po mga minamahal kong kapatiran, baguhan, datihan, mga bisita, isang mapagpalang tanghali sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Unang-una po mga minahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating dakilang Panginoong Hesus na binigyan niya akong ng isa pang pagkakataon na makapagpapuri at saka magpapulolhati at to testify how great His name, hindi lamang sa aking buhay kundi pati na sa aking pamilya, sa mga tao na sa aking palibot. Mga minahal, sa mga hindi po nakakilala sa akin, sa mga baguhan po, ako po isang sundalo po. Ako po isang membro ng Philippine Marine Corps. I am a commission officer. Mga minahal, bago po ako na-save dito sa banal na gawain po, mga minahal, ang aking family po ay nagpo full time na po, mga minahal, doon sa isang relihiyon po na kung saan bagamat almost kahalintula din po sa ating paniniwala doon sa naniwala din po sa oneness, mga minahal. Bagamat po wala pong mga milagro at wala pong yung talagang pagkapuspos po at pag-guide po ng Holy Spirit, mga minahal. So ang aking pong mga parents, mga minahal, ay nasave po sa dako ng Agusan, mga minahal, Agusan del Sur. Ako po'y bata pa noon, mga minahal, nag-aaral po ng college doon po sa nagkakaroon po ng banal na krusada doon sa Surigao
at naanyayahan po ang aking mga beloved parents. Doon po sila nasave mga minahal at sa tulong ng mahal na Panginoon at pangunat dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Buong pamilya po kami mga minahal ay nasave, na baptized dito sa banal na gawain. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anim po kami magkapatid mga minahal at hallelujah, praise the Lord. Ako po yung panganay mga minahal at hallelujah, praise the Lord. 5 po kami na mga minahal sa tulong ng Panginoong Diyos ay nakapagtapos ng pag-aaral. Nang nag-decide po yung aking mahal na mga parents, mga minahal, parents alaman ng aking father at saka mother, mga minahal, na mag full time dito sa banal na gawain. Hindi po sila mismo mga minahal, hindi po nila lubos na maisip na kami po ay makapagtapos ng pag-aaral ng kolehiyo, mga minahal. Hallelujah, praise the Lord. Pero po sumunod lang po sila mga minahal dito sa mga katuruan sa ating banal na gawain, mga minahal, turo ng ating mahal na pastor at mga minahal, tulong ng mga ordained preacher sa lahat ng mga gawain, mga minahal, mga manggagawa, mga minahal, sa tulong ng ating mahal na Panginoon, na-survive po nila sa aking mga parents, mga minahal, ang kahirapan at nakapaglingkod pa sila sa ating mahal na Panginoon. Nagpo-full time po sila dun sa Davao City that time, mga minahal, kami po yung nag-aaral pa. At mga minahal, lubos po ang aking kagalakan at aking pagpapasalamat sa kami na save dito sa banal na gawain. Hindi lamang ang buong angkan, mga minahal, ng hallelujah, praise the Lord, ng aking mga magulang, kundi kami man mga minahal na kanyang ang mga anak, mga minahal, at aking mga kapatid. Kami po na-save dito sa banal na gawain at kami po nagagalak at nasisiyahan na naglilingkod at sumusunod sa ating mahal na Panginoon, mga katuruan. At dito mismo mga minahal, nakita po namin mga minahal, personal po namin na-observe na nandun po kami sa kabilang sekta, mga minahal, ay bagamat sumusunod man po ang aking mga parents, wala pong almost every month, mga minahal, na hospital po yung aking aming bunso at magulo pa rin yung pamumuhay. Bagamat mga minahal ng natagpuan namin ang banal na gawain, naging maayos na po ang lahat. Hallelujah, praise the Lord. Maging after ng college, mga minahal, after namin na tatlo kami nakapagtapos, halos lahat kami mga minahal nagkakaroon na ng trabaho. 2 po yung aking kapatid, mga minahal, na nasa PNP na mga minahal, at yung iba pang minahal nag-a-apply pa at tapos na rin po ng kolehiyo. Hindi ako mismo, mga minahal, hindi ko lubos na maisip na paano po kami pinaaral ng aming mga magulang. Kami po galing po sa napakahirap din po na pamumuhay dun sa Agusan del Sur, mga minahal, province ng isa sa mga probinsya ng Mindanao. At dito ko naramdaman, mga minahal, kung gaano kabuhay, gaano kalaki ang ating mahal na Panginoon sa pag-guide niya sa atin at pag-provide na lahat ng mga pangailangan, Right, sa amen. physical na pangailangan, material, spiritual, mga minahal, maging sa physical na mga pangailangan, mga minahal. Kung tayo po'y sumunod lamang po sa mga katuruan. Mga minahal, ang aking pong isang papasalamat pa po, mga minahal, sa nature naman aking trabaho, mga minahal, ako po'y palagi pong nadideploy, mga minahal, sa kung saan nandun yung kung saan kinakailangan, mga minahal, ng magulong mga lugar, mga minahal. Hallelujah, praise the Lord. The likes of Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, Palawan minsan, mga minahal. Umikot po yung aming unit, mga minahal, dati. Kasi po ako po nasa Force Reconnaissance Group, mga minahal, yung parang pinapauna talaga, mga minahal, ng Philippine Marine Corps bago yung kabuuang batalyon. Kami po yung Reconnaissance Force. Mga minahal, lang doon ako sa Marawi, mga minahal, naramdaman ko kung paano po ako minahal at pinotektahan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sa loob Praise the ng 5 buwan, mga minahal, na pakipagdigma doon, mga minahal, nangyari po, mga minahal, na hallelujah, praise the Lord. Ang aking unit, mga minahal, yung isang
kampanya mga minahal. Ako po yung nagdadala po mga minahal. Ako po yung officer doon. Mayroon akong XO. Yung XO ko mga minahal, nabulag mga minahal, natamaan ng shrapnel mga minahal yung kanyang mga mata. At hanggang na-dissolve na kami po mga minahal sa 50 plus kami mga minahal, naging 14 na lang po kami mga minahal. Pero sa tulong at mga pangunat dalangin ng ating mahal na pastor, sa lahat ng mga, at sa inyo mga minahal, mga kapatiran, natapos po yung digmaan doon mga mahal na ni isang galos mga minahal, praise the Lord. Wala po kung Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, tinamaan hallelujah. mga minahal. At hindi lamang po yan mga minahal, hindi lang intact ako physically, pati emotionally at hallelujah, yung mental capacity mga minahal, intact rin po mga minahal sa tulong ng ating mahal na Panginoon. After ng seeds mga minahal, buong kampanya kami mga minahal dinala sa Zamboanga para magkaroon ng psychological evaluation mga minahal. Pinapasalamat ako ang ating mga mahal na Panginoon kasi marami sa aming mga kasamahan mga minahal na Ward 24. Sa mga hindi po kabisado mga minahal, yung Ward 24 mga minahal, isa po itong parang section doon sa Vilo na sa ospital ng mga sundalo na pag doon ka na-admit mga minahal, ang ibig sabihin ay mayroon na pong diferensya yung pag-uutak mga minahal. Hindi ka na pwedeng isabak sa kumbaga medyo alanganin na mga minahal. So some of my men mga minahal medyo napunta na doon mga minahal. So nang in-interview pa ako ng isang psychologist mga minahal, nakita ko po hallelujah praise the Lord, yung resulta is parang wala lang po mangyari mga minahal. At tinanong po niya ako, sabi niya, sir, ano po ba yung inyong sekreto? Ang sabi ko lang mga minahal kay Doktora Bahin mga minahal is ng Zamboanga mga minahal is sabi ko, ma'am, ako po'y nabibilang po sa congregation ng Jesus Miracle Crusade ma'am, at lahat po kami nagpe-pray at malakas po kamong paniniwala at buhay po ang aming nag-iisang Diyos. Hallelujah. So sabi niya mga minahal, napakalaking bagay daw sa isang sundalo na magkaroon ng stable na yung paniniwala at yung backup system mga minahal. So malaki ang aking pagpasalamat sa Panginoong Hesus na dito ako nabibilong sa banal na gawain at Right, amen. maging sa dami-dami mga minahal ng aking military engagement mga minahal at may mga pagkakataon mga minahal na I've been witnessing mga minahal in the past na mga operasyon na namatayan po ako ng tao mga minahal at tawag dito, mayroong mga nasugatan mga minahal at mayroong mga pagkataon mga minahal na napatakan kami ng 81 mortar doon sa Sulo mga minahal. Yung killing radius nun mga minahal is 50 meters mga minahal. Yung sa palibot nun mga minahal talagang tatamaan ka. Pero ang nangyari sa akin mga minahal, pumatak mga 10 meters lang mga minahal. 17 automatically mga minahal, ang wounded. Ibig sabihin, nasugatan, may mga sa ulo, yung mga nakadapa. Pero ang inyong mga lingkod, hallelujah, praise the Lord, kahit ni isang galos mga minahal, hindi ako nasugatan. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. At, hindi pa po ako company commander noon, may nakakataas pa pong official sa akin, tinamaan siya sa ulo mga minahal. At alam niya po mga minahal na bawat lakad po namin, ako po yung naglilid ng prayer mga minahal kasi alam niya po na yung father ko is nasa banal na gawain. At that time mga minahal, ang akala ko po mga minahal ay mamamatay na yung aking company commander mga minahal. At sabi niya, yung term niya na ginamit is i-pray over daw siya mga minahal na hindi pa siya mamamatay. So mga minahal, ginawa ko, kinuha ko po yung aking bag at pinahiga ko po siya at dito po siya natamaan sa ulo at ako po yung nagdadasal sa ating mahal na Panginoon mga minahal na mabubuhay pa yung aking company commander mga minahal. At sa awa ng Diyos mga minahal, yung 17 na wounded mga minahal, na-extract namin at hanggang ngayon buhay pa po ang aking mahal na company commander mga minahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. So, pag nakikita kami mga minahal, sobra pa sa amin ng magkakapatid kasi naalala niya mga minahal kung paano ko po nilihan siya mga minahal doon sa mga time na yon na natamaan siya sa ulo. So napakarami pong mga miracles and signs and wonders na nangyari sa aking buhay, maging sa araw-araw kong pamumuhay sa aking ngayon po mga minahal, ako po na-assign niya sa Fort Bonifacio as sa headquarters na namin mga minahal. So pinapasalamatan ko ang ating mahal na Panginoon na
Hindi naman every weekend na ako makauwi. Minsan in every mga meals isang buwan, 2 o 3 beses ako makauwi. Pero napakalaking bagay na po sa akin na makasama ko ang aking pamilya at makadalo kami sa ating banal na gawain, mga minahal. So lubos-lubos po aking mga pagpasalamat. Napakaparami pa pong mga pagkakataon naramdaman ko, mga minahal, hindi lang sa aking sarili, pati sa aking family, mga minahal, sa aking beloved wife, sa aming mga anak, mga minahal, na paano kami pinutiktahan ng ating mahal na Panginoon at pinagpala, mga minahal. Sa mga material na bagay, Praise mga the Lord. minahal, Hallelujah. yung bago pa lang po kami nagsasama ng aking beloved wife, mga minahal, kami po nakatira lang dun sa Southern Police District, mga minahal, sa isang parang squatter, mga minahal, malapit sa kanal at lahat na ng mga hindi kaanyayang makikita mo nandun, mga squatter, may mga nagiinom, may mga sari-sari ng mga hindi kaanyaya sa paningin. Pero sa awa ng Diyos, mga mahal, sa patuloy namin na pagsunod at patuloy namin sa pagdalo sa gawain at sa mga pagpapatapat, lalo na sa mga backup prayers ng ating mga full-time workers, lalo na sa ating beloved Evangelist Will Destra Almeida, sa ating mahal na pastor. Mga minahal, pinagkalooban po kami in less than 5 years, mga minahal, pinagkalooban po kami ng disinting bahay na mga tatawag, sasakyan at Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. at yung aming mga anak po kami ay nakapag-aral po, mga minahal, sa matatawag natin na Addison School, mga minahal. So malaki ang aking mga pagpasalamat sa Panginoong Diyos na kung hindi siguro kami na-save dito, hindi ko alam kung saan na po kami pinulot ngayon, mga minahal. So mga pagpapasalamat, mga pagpupuri ay sa ating Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Kulang na palakpakihan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Jonathan Casal sa pinagpalang buhay na patutungyan. Hallelujah. Talagang wala tayong masabi sa kabutihan ng Diyos. Talagang kung magpala ang ating dakilang Diyos, siksik, liglig at umaabot talaga may namahal. Hallelujah. Mula sa pag-provide lahat ng pangailangan, tirahan, pagkagalingan, proteksyon, manamahal. Hallelujah. Kumpletong-kumpleto. Grabe mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Imagine yung sumasabog, dapat nasasabog sa kanila, manamahal. Dapat 50 kilometers radius ang meters ang radius ang pagsabog, manamahal. Ang ating mahal na kapatid nasa 10 meters lamang, manamahal. Ngunit buhay na buhay, pinag-ingatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay po sa ating paglilingkod, manamahal. Walang kalugihan, manamahal. Lahat ay biyaya at pagpapala na nagmumula sa dakilang Diyos. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Hallelujah. At minsan bago tayong tumayo at magpuri sa dakilang Diyos habang naghahanda po ang ating beloved children's choir. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. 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 This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Natili po tayo nakatayo mahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I'm so secure. You're here with me. You stay the same. Your love remains here in my heart, so close. I believe you're holding me now in your hands. I belong. You'll never let me go. So close. I believe you're holding me now in your hands. I belong. You'll never let me go. You gave your life in your endless love. You set me free and showed the way. Now I'm found so close. I believe you're holding me now in your hands. I belong. You'll never let me go. So close. I believe you're holding me now in your hands. I belong. You'll never let me go. You gave your life in your endless love. You set me free and showed the way. Now I'm found so close. I believe you're holding me now in your hands. I belong. You'll never let me go. So close. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. You're holding me Glory to you, my Lord now Jesus. in Hallelujah. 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 I belong. You'll never let me go alone. You were beside me, even when I couldn't tell. Through the years, you showed me more of you.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Andun minamahal talagang tinuturuan ng mga bata minamahal na talagang magpuri sa kanyang marilag at banal na pangalan. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na magulang, hallelujah, kung mayroon kayong mga anak minamahal, ipaggamit nyo sa gawain ng pinakamamahal Panginoon bilang mga awit. Tunay na grabing pagpapalayan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Emelda Bigaong at sundan po siya ng ating beloved brother Mark de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Doubling paggalang at pagbati sa ating beloved Pastor Wildy Stada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Wildy Lina C. Almeda. Binabati ko rin po ang buong Almeda Children at ako po ay bumabati rin sa ating beloved na manggagawa na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang anak. Ako po ay bumabati rin po sa ating mga beloved elders, sa inyong mga beloved na kapatiran, na magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil natagpuan namin ang gawaing ito na ang Diyos dito ay nagbabago ng buhay, nagpapagaling ng mga may sakit. Dati-rati po ang aming buhay ay napakagulo. Dahilan sa ang aking mahal na asawa ay talamak na manginginom. Lagi po kaming nag-aaway. At sa tuwing may mga okasyon na yan, hindi mo mahagilap sa bahay, nasa barkada po siya. Kaya napakagulo ng aming buhay. Ngunit nung natagpuan namin ang gawaing ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry, siya po ay binago at tinanggal ang kanyang talamak na panginginom ng alak. At inayos din po ang aming buhay na napakagulo. Ako rin po ay napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan na pinagkaloob sa akin dahil dati-rati po ako po ay may bukol sa magkabilang breast na grabe na po, may lumalabas na po na at nung una po tubig, pangalawa po ay dugo, nung huli na po ay nana na po. At ang malala po yung kabilang aking breast ng kaliwa. At sabi ng doktor, uoperahan po ako tanggalin yung ang bukol sa aking breast. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng tawad sa Kanya. At sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at kahabagan sa pangunang pangalalangin ng ating beloved Pastor Wildy Stada Almeda, kabalikat ng ating mga beloved na manggagawa, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay grabe ang kanyang allergy sa katawan. Na dumating sa punto na ang kanyang mga daliri nagkadikit-dikit na po sa nagkakanana na po sa kanyang kamay at sa kanyang paa na tinubuan ng malaking sugat sa talampakan na dahilan na hindi na po siya halos makalakad. At sinusubuan na rin po namin siya dahil hindi na niya halos mahawakan ang kutsara. At halos isang buwan na rin po, hindi na siya pumapasok sa school. Akala namin po ay hindi na siya makakapag-aral. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaging sa aking anak na panganay, siya po ay nadisgrasya, nabundol ng jeep ang kanyang sinasakyang motor. Siya po ay tumalsik sa kalsada na nawalan ng malay.
bilang magulang, kami po ay nag-alala dahil andun po siya sa Maynila, malayo po sa amin, na gusto mo pong pumunta agad-agad, pero hindi mo magawa. Ngunit, ang tangi lamang namin ginawa ay humingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nagpuri, nalalagin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung tinawagan po namin siya, siya po ay nagkamalay na po at siya po ay nakausap namin ng maayos. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung in-x-ray po siya, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil wala man lang siyang bali, no, wala siyang fracture sa Praise the katawan. Lord. Glory to Kaya God. ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala na yan. Maging sa aking asawa na sa kanyang karamdaman, maraming salamat sa pagpapala niya dahil sa ngayon po, siya po ay gradual na rin nakaka-recover sa kanyang operasyon sa kanyang gallbladder. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking anak na bunso na siya po ay may matinding hika. Dati-rati po, pag inaatake po siya ng hika, siya po ay halos hindi makahinga, na hindi ko makalimutan yung nangyari sa kanya, na isang beses inatake siya ng hika na halos hindi siya talaga makahinga, yung kanyang bibig nangingitim na po, at ang kanyang mga kuko sa kamay at paa nangingitim na rin po. Akala ko mawawala sa amin. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung nabautismuhan po siya sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord! pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa kanyang pag-aaral, sa kolehiyo, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil magmula first year at hanggang sa fourth year ay ipinagkaloob yan ng libre ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang pag-aaral. At tuwing siya po ay nakakatanggap ng allowance, sabi namin, pinapaalala namin lagi na huwag magkulang sa pagbibigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapala na yan dahil noong July 12, Friday po, siya po ay nagtapos na rin po ng pag-aaral Praise sa the kolehiyo Lord. ng aking anak na yan. Bagamat ilang taon din po na tuwing Sabado may pasok, nag-overnight po kami. Ang sabi niya, inaantok na ako, Mama, pero manalangin ka lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gagabayan ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya Amen. maraming salamat sa paggabay niyan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat sa lahat ng pagpapala, biyaya na pinagkakalob sa amin at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magmula sa financial, physical, at higit sa lahat sa espiritual na pinagkakalob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Kahanga nga ating mahal na Panginoon. At kapuri-puri mga minamahal. Imagine mga minamahal yung breast cancer na ating mga kapatid po, mga minamahal, na supposed to be mga minamahal ay tatanggalin yung bukol sa kanyang breast po mga minamahal at hindi biro ang kanilang gagastusin. Maging physical po mga minamahal na talagang dala-dala ating mga kapatid itong talagang karamdaman na ito. Subalit, ang Diyos natin na piniling ko ng mga minamahal ay buhay, makapangyarihan, walang imposible sa Kanya mga minamahal. Ating mga kapatid, nanampalataya lamang sa ating mga Panginoon, nagpatuloy ang ginawa lamang po mga minamahal, yung ating ginagawa, pumalakpak, umawit, magpuri sa mga Panginoon. Amen. Maging yung kanyang malarang mahigap po mga minamahal, pinagaling sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon at ganyan na kapalad mga minamahal ang mga tao na matutong maglingkod, tumiwala sa ating Diyos na buhay, isang tiyak na bagay anuman ang kanilang pangailangan, anuman ang iyong pangailangan sa mga Facebook and YouTube viewers, yan ay kayang-kayang tugunin ng aming Diyos na buhay. Amen. At mga minamahal, tayo po ito may mga minamahal habang naghahanda
ang ating mga beloved choir sa papuring awitin sa ating malapay noon. Tayo po tumayo mga minamahal at ating samahan sila sa papuring awitin ito. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. God, march forward. Praise the Lord. Hallelujah. The power of Jesus' name is the oil And I'm the ivy. It's the potter and I'm the clay. is the oil and the vessel. Praise the Lord. I Hallelujah. am the traveler And He is the way. I Hallelujah. am the song And He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. For Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. For we are more than conquering His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin natin pinakamalapay ng mga minamahal at tayo po yung manatiling nakatayo ating sama-sama po rin awiti iyalan ng kupunan ng kuwar para lamang sa ating pinakamalapay. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved youth and singles choir. Amen. When Jesus said it, Jesus said it. He said, believe on me, believe on me. Where the scripture said it, scripture said it. The word about said it, scripture said it. Oh, out of your belly, out of your belly, out of your belly, out of your belly. No, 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 no. Said I've got the river, I've got the river, I've got the river, I've got the river. Jesus said it, Jesus said it. Said, believe on me, oh, believe on me. Yeah, the scripture said it, scripture said it. The word about said it, scripture said it. Oh, out of your belly, out of your belly, out of your belly,
said it. Scripture said it. Oh, out of your belly, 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 flow, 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 You should have been there when I came through. Church was on fire when the Holy Ghost took. From the top of my head to the sole of my feet, I felt the Spirit moving all over me. Let's You don't believe I've been redeemed. Follow me down to the Jordan stream. I stepped in the water was cold. It chilled my body, but not my soul. Praise the Lord, hallelujah. Follow me down to the Jordan stream. Step in the water was cold. It chilled my body, but not my soul. Oh, I've got the river, Living water, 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 oh, I've got the river, living water, I've got the river, living oh, water, I've got the river, living water, I've got the river. living water. Believe I've been redeemed. Follow me down to the Praise Jordan the Lord, stream. hallelujah. I Glory, glory. stepped in the water was cold. It chilled my body, but not my soul. Believe I've been redeemed. Follow me down to the Jordan stream. Step in the water was cold. You chilled my body, but not my soul. I've got the river, Living water, I've got the river, living
people sing. The people sing. Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna, Hosanna.
mapalagpak na buhay sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos sa buhay. God bless sa ating beloved youth and singles choir sa pupuning awitin na yan. Napakapalad, mga minamahal ng bawat isa ating mga minamahal na talagang sa mga pagkataong kailangan natin maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Hindi tayo kailangan binibigo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ating nararamdaman ang kanyang matamis na presensya. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa pagkilos sa ating kalagitnaan. Palapakan po natin minsan pa ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At sa oras na ito mga minamahal, tayo po yung muling patuloy sa pagiging mga buhay at pinagpalang patotoo at tinatawagan at binibigay ang bumato sa ating pong beloved brother Mark de la Cruz. Amen. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon at maghanda po ang huling magpapahayag ng kanyang pasalamat ang ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Sa ating mga wit, please prepare po mga pinamahal. Narito po ating pong beloved brother Mark de la Cruz, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Maghanda po ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na puri pagsamba ay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At tubling paggalang po sa ating beloved pastor Will Estrada Almeida. At di natin makakalimutan ang aral turo iniwan po sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. At po sa binubuhatin po sa ating beloved Almeida family po at sa ating beloved workers na pinangasiwan po natin beloved Origin Preacher po Buenir sa kanyang beloved pamilya po. At bumabati rin po ka naman ng tanghali sa ating beloved elders na kasama po natin ngayon at sa inyo po lahat mga minamahal kong kapatiran. At ako ay nagpupuri na papasalamat sa ating pinakamalapay noon. At ipahayag ko po muli kabutihan ng ginawa ng ating malapay noon sa aking buhay. Sa murang edad po ay mahal na hindi ko po inasahan sa aking buhay na darating sa akin to. Nandiyan po ay mahal sa aking kabataan. Dinaknan po ako ng sakit na diabetes minimahal. Ito po ay nagpahirap sa aking katawan sa buhay ko. Nandiyan po ay mahal na hanggang sa wala na pong hindi na nakayanan ang aking physical na pangatawan, ito po ay namaga. Halos lumubo po yung aking katawan po ay mahal dahil sa aking karamdaman. Dinala po ako sa ospital. Sinaksakan po ako ng gamot po ay mahal sa parte ng aking katawan dahil yung gamot na mga capsule, tablets minimal, hindi ko po marunok yan. Dahil sa mamaga po ng aking lalamunan, bagamat nandyan po ni mahal sa pananatili ko sa hospital po ni mahal, nandyan po ni mahal, halos lumalaki po yung aming babayarin. Wala po kaming panghunan, halos hanggang sa maubos po yung aming maubos po yung aming pambayad sa hospital po ni mahal. Naisang la po namin yung aming munting ari-arian. Pero nandyan po ni mahal ang aking mahal kong kuya. Sila po yung unang nakakilala sa ating pinakamalapay noon. Kayo po siniran po ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamalapay noon. Yan po na minamahal na hindi po naniwala po ang aking mahal kong ina dahil bilang isang Katoliko may pinaglilingkod tumatawag sa Diyos. Bagamat ang aming tinatawagan na Diyos minamahal bilang isang para ko gumaling sa aking karamdaman. Pero nandiyan po ni mahal na wala pong kagalingan o maibsan lang aking sakit. At nandyan po naman sa hanggang sa yung doktor na nag-aasikaso sa akin na dalawa. At sabi po nila, wala na po silang magagawa. Ginawa na nila lahat ang paraan para ako gumaling. Nandyan po ni mahal hanggang sa ako inabutan na tinaningan ng 1 linggo. Pero nandyan po rin, yung tinalingan na ako ng 1 linggo minimahal, nilabas po rin po ako ng aking mahal kong ina. Hindi po ako pinayagan kahit may taning ng aking buhay. Pero nandyan po ni mahal na mamatay mabuhay. Ilalabas na rin po ako ng aking mahal kong ina. Nandyan po ni mahal pagdating ko sa aming tahanan. Na kuya, nandyan po ang aking mahal kong kuya. Dinala po kami sa gawain po ng ating pinakamalapay ng Sos.
tamang-tama po na tapat po sa linggo. Kayo po ay dumalo sa gawain po natin pinakamamalapay noon, dyan po sa may Lukban pa noon. At hanggang sa kayo po ay nagpuri, nakinig ng salita ng ating pinakamalapay ng Jesus. Hanggang matapos po ni Mahal, tinanggap po naman ang bautismo tubig sa ating pinakamalapay ng Jesus. Sampu ng aking mahal sa buhay. Yan po yan ni Mahal na pagkatanggap po naman ng bautismo tubig sa ating pinakamalapay ng Jesus. Unang dalangin ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, kabalikat mo ang mga gagawa pa ni Mahal. Yung aking karamdaman na diabetes mo ni Mahal. Ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus dahil nung panahon na kailangan ko siya, nandiyan po ni Mahal na hanggang ako sa patuloy sa pagdalo, nandiyan po ni Mahal yung aking tanin ng aking buhay. Bigla na namin nakalimutan na may taling pala ng aking buhay. Pero nandiyan po na ako yung napapasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus. Simula na ako magkaedad po ng 12 anyos po noon hanggang sa mga oras na ito. Ito po yung pasasalamatan sa ating pinakamalapay noon dahil ito buhay na buhay. At ako nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamalapay noon. Kalahin po ni Mahal hanggang sa bilang kabataan po ni Mahal, bilang kalayawan sa sanlibutan. Sabi ko, anong buhay sanlibutan ko ni Mahal? Ako ng lamig. At nandyan po ni Mahal hanggang sa ako mawalay sa ating pinakamalapay noon, hindi na dumadalo. Hanggang layaw ng sanlibutan ba ni Mahal, ginagawa ko na. Pero nandyan po ni Mahal hindi nagtagal mo ni Mahal, ako pinalaan po natin pinakamalapay noon. Ako hindi po pinalakad. Hindi ako makalakad mo ni Mahal na dahil po yung aking kanan, aking paa. Hanggang sa ito'y mamagam po ni Mahal. At hanggang sa hindi ko na talaga makaya mo ni Mahal, humingi ako ng prayer request. Humingi ng prayer request pa ang aking mahal kong ina sa pastoral. At nandyan po ni Mahal, agad-agad po naman ako pinuntahan po ng mga manggagawa pa ni Mahal. Ako binalagin, napuri sa ating pinakamalapay ng Jesus hanggang sa pagsisi. At yun pinimahal hanggang sa nakalipas po ilang buwan po ni Mahal. Ako pinagaling ang tuluyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamalapay ng sa mga pagpapalang physical, financial, pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamalapay ng Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa pagpapala po sa buhay ating mga kapatid. God bless sa ating pong beloved brother Mark de la Cruz sa kabutihan na ating malapay noon. Dakila siya maminamahal at dapat lang maminamahal na ating pong pasalamatan maminamahal. Amen. Sa totoo lang maminamahal ang mga ganitong bagay na ating pagpapatotoo maminamahal ay ilan lamang ito maminamahal sa mga paraan upang ating madakila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag ating ibinabahagi at ipinapatotoo kung gaano kabuti ang malapinoon sa ating buhay, yan po ay ating pong naluluwalhati malapinoon at ang mga kapatid natin at ang iba po mamilasi rin po. Kapag sila makapakinig mo minamahal, sila po pinagpapala ng ating malapinoon. Amen. At in behalf po sa ating pong beloved ordained preacher mo minamahal, pinapasalamatan natin ating mahal po Jesus sa maluwalhating pagbalik dito sa Pilipinas, ating beloved brother Andronico Gautani. Amen. Welcome home po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ganun lamang po minamahal na buti ng Panginoon ang pag-iingat niya sa kanyang mga anak po, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. At tayo po'y darako ng mga minamahal sa huling magpapayag. Salamat sa ating Panginoon. Narito po ating pubilawid Sister Corazon Juan. At po pakinggan kung paano sila pinagpala ating Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas pangluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved and Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa mga turo at aral po ng ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, sa beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved workers, beloved elders, sa ating pong mga beloved mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, baging po sa mga webcast viewers, magandang tanghali na po sa ating pong lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at andiyan po yung kalakasan po ng pisikal na pangatawan.
Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa kahabagan po. Kanina pong madaling araw, akala ko po, masakit po yung right po na binti ko na hindi po ako makalakad. Subalit, maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na layunin niya pala ito na ako po'y maaga po na makapunta po sa kanyang banal na gawain na nagpauna na po ako sa akin po. Mga minamahal na anak, mga minamahal, taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po, marami po akong karamdaman. Noon, maliliit pa po aking mga anak. Andyan po yung pananakit po ng aking ulo, maging po paninikip po ng aking dibdib, maging po pananakit din po ng aking likod. Yung sakit ko po na matagal ko po itong tinaglay mula po nung nagdalaga hanggang nag-asawa, nagkapamilya. Yung sakit ko po na anemia po na bawal pong magpuyat. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na kinahabagan po ako, kami po na naabot po kami ng panalangin po ng ating pong mga minamahal po na mangaulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating pong beloved Honorable Pastor. Maraming salamat po. At dinugtungan po aking buhay na 30 years po sa kabagan kasi po nasasabi ko po na 30 years na dinugtong na po kasi po noon 1994 din po nagkaroon din po ako ng sakit po na sign po ito ng leukemia na nagkaroon po ako ng mga pasa sa aking katawan na itinago po namin ito sa aming po mga minamahal na mga anak. Kami lang dalawa po na aking mahal na asawa. Alam niyo po, iniisip ko po noon kung paano po ako magpagamot. Subalit, maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Simula po noong 1994 sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, andito pa rin po ako sa inyong harapan na kinahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Naabot ko po na ito na taon ko po na senior po. Kaya maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, napakahalaga po ang pagdalo po. Kasi po noon po sa kahabagan, 3 beses sa isang linggo na dumadalo po kami. Kahit na grabing hirap po ang aming pong buhay po noon, andyan po nawala po kaming tricycle. Magbaboundy lang po ang aking mahal na asawa para makadalo po. Pagdating po sa bahay, siyempre, nandito po kami sa buong araw. Wala po kami makain. Subalit, praise the Lord, alam niyo po mga minamahal, kinabagan po, aking po mga minamahal na mga anak, nakarating po sila ng dako po na ibang bansa. Subalit, napakahalaga din po ang pagtatapat po sa pagbibigay. Kasi po, alam niyo po noon po, grabe po, bagamat nakarating po ang aking mga anak, 4 po sila. Subalit, alam niyo po, pagdating po ng isang linggo, nahawak ko po yung pera kasi po minsan inuuna ko po yung pangangailangan. Sabi ko sa susunod na lang po, malapay noon, sabi ko. Subalit, alam niyo po mga minamahal, nagkaroon po ng mga paalala po sa amin po. Subalit, alam niyo po noon, mga minamahal, sa loob po ng matagal na panahon, mag-isa ko lang po ang dumadalo sa pamamagitan ng hindi ko po pagsunod po. Subalit, nung ako po nangako sa mahal na Panginoon na ako po panghawakan niya po, alam niyo po, nangako po ako na ang para sa mahal na Panginoon ay para sa iyo. Alam niyo po, mga minamahal, naging kagalakan ko po kasi po, nung sinunod ko po yung pangako ko po sa mahal na Panginoon na magtatapat po. Hindi ko po namalayan na isa-isa po na sumasama po aking mga anak po. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At maging po ang pag-iingat po na ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking po mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Andyan po ang kabagan po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, simula po noong 1994, hindi po namin tinignan yung kahirapan. Sabi ko po sa mahal na Panginoon,
mayroon pong tatlong kasagutan, oo, hindi, at maghintay. Alam niyo po, sa kabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Dati-rati po noon, wala po kaming tricycle. Subalit sa ngayon po, isa-isa na po na pinakalooban po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, aking pong mga minamahal na mga anak ng kanilang pong tricycle. At hindi lang po yan. Noon po talaga pong gusto ko po na pinapanalain ko po sa mahal na Panginoon. Sabi ko, pagkalooban mo po kami, mahal na Panginoon, ng kahit na second hand po na sasakyan. Sabi ko po, kung ito po kalooban mo, ipakaloob mo. Sabi ko po, subalit, palagi ko naririnig po sa pulpito na sabi po nila na kung hihingi po kayo, wag na lang po kayo humingi ng second hand, humingi na lang po kayo ng brand new. Alam niyo po, sinubukan ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon, kung ito po ipakaloob mo po. Kaya ako pinupupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa meron po kami nagagamit po sa kanyang pagsamba po sa banal na gawain. Kaya ako pinupupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon at maging po muli po na ako pinakabagan ng ating po pinakamamahal na Panginoon sa binalik muli sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit na bagamat minsan po sa edad ko pong ito, minsan nakakaramdam po ako ng panghihina, minsan tumataas din po aking BP. Subalit, sabi ko po sa mahal na Panginoon, pahawakan mo po ako, mahal na Panginoon, gusto ko pa po alayan ka, sabi ko po, kaya minsan po, di po ako overnight. Subalit, andyan po yung kahabagan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako pinapupuri ng papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa mga papapala na pinagkakaloob niya po sa amin, mamula po sa papalang physical, papapalang material, lalugit pang papapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin natin kami mga Panginoon. God bless sa pinagpalang po ito yung ating pong beloved sister Corazon Juan. At dito na po mga minimum nagtatapos ang pagiging mga buhay at pinagpalang patuto mga minimum. At tandaan po natin saan man tayo pumaroon mga minamahal ay huwag po natin ikahiya mga minamahal ang pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Hindi lamang nawa dito mga minamahal sa gawain mahal na tayo ay magpatutuo tungkol sa kanyang kabutihan, kundi lalo na mga minamahal kapag tayo mga minamahal ay nasa trabaho mga minamahal, nasa labas po mga minamahal sa tahanan sa ating mga kapitbahay upang sila din mga minamahal ay pagpalain na ating mahal na Panginoon. Malaman nila, makilala nila na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade ay may totoo at buhay na Diyos, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At inaanya ang bawat isang mga minamahal, tayo po tumayo mga minamahal ating samahan sa papuring awitin, iaalay ng kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen.
Hail Jesus, you're my King. Your life is me to sing. I will praise you all my days. You're perfect in all your ways. Hail Jesus, you're my Lord. I will obey your word. I want to see your kingdom come. Not my will, but yours be done. Glory, glory to the Lamb. You will take me to the land. We will conquer in your name and proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. Glory, glory to the Lamb. You will take me into the land. We will conquer in your name and proclaim that Jesus reigns. Hail, hail, Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail, Lion of Judah. How wonderful you are. How wonderful you are. How wonderful you are.
what the Lord's been good to you. Ooh, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him. No, no. Telling you you gotta face every day like it is. That's why I'm telling you. That's why I'm telling you, maybe very tough. It can give you pain. Sometimes your reality can't even get your down. Let me tell you, escape through your dreams and fantasy. You gotta face the truth and try to work it out. That's why I'm telling you, don't you from reality. That's why I'm telling you, don't you. That's why I'm telling you, don't you from reality. You gotta face every day like this. You may say that life has been really hard on me. There is no hope, no light that I can see. And let me tell you, my friend, about Jesus Christ, my Lord. The Bible says He is the one reality. That's why I'm telling you, don't you run from reality. Don't you run from reality. Don't you
demons tremble whenever we speak His name. Bless the name of Jesus, speak the name. Speak the name of Jesus. Speak the name of Jesus. Sing the name. We see your precious name. Sing His holy name. Pray the name of Jesus. Pray the name of Jesus. We pray His holy name. Samba. Oh, praise the name of Jesus. We praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Praise His holy name. Shout the name of Jesus. We shout your name, oh God. We shout your holy name. Bless the name of Jesus. We bless your name. Bless the name of Jesus. Bless the name of Jesus. Bless His holy name. Come on, sing. Oh, bless the name of Jesus. We bless your name. Bless your name. Bless His holy name. Samba. Oh, bless the name of Jesus. We bless your name. We worship you, our Lord. Bless His holy. Sing His holy. We praise your holy name. We bless your holy name. Bless His holy I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away to you, and use me.
I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. Take my heart, take my life as a living sacrifice. Oh my dream, oh my plan, Lord, I place in your hand. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. My own. I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. I give myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. My life is not my own. To you I
natin ba? Halagang mo na ba na pasensya na ba na kayo I give myself Samantalangin po natin ang pagkakataon ito. Hallelujah! Hallelujah! My life is not my own. To you I belong. I give myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. I give myself to you. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. Pagkaman na tumanggap sa mga biyaya mo. Gano'n kami kapanan, hallelujah! Patuloy na kinabagan, hallelujah! My life is not my own. Lord, to you I belong. I give myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. I give myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. Thank you, Lord, I give hallelujah! Thank you so much, myself to Jesus. My life is not my own. To you I belong. I give myself to Jesus. I give myself away. Hallelujah. I give myself away so you can use me. Myself away. I give myself away so you can use me. God bless you, I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You make me lie down in green pastures. You make me want to for nothing. You filled my heart, Lord, with honey from your sweet, sweet words. You make me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd. You are my Jesus. You are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord.
from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pastures. You make me wanting for nothing. You fill my heart with honey from your sweet, sweet word. You make me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Pumalakpak po tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapabudyo yung mga Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hindi natin kayang mabayaran, maminamahal, ang kagandahang loob na patuloy na ating tinatamasa galing sa ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Lahat ng pinagpalay, pumalakpak na malakas sa ating malapan magsamin ng praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at patuloy tayo sa ating banal na gawain, maminamahal. Tayo po ito sa pusong bumabati ng may pagmamahal sa ating kagalang-galang minamahal evangelista, ating minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. We always remember and the blessed memories, ang teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din sa kanabuting mga anak, mga put, mga manugang, at ganoon din sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, ating kasama ngayon, at sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain, sa linggo na gawain dito po sa Outreach sa San Carlos City, Pangasinan, dito po sa ating crowd at sa lahat ng ating mga beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon na po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At siyempre po, minamahal sa ating minamahal inibig mga kapatiran. Sabihin ninyo minamahal, bumabati tayo sa lahat, kayo hindi. Amen. At tayo po minamahal ay dadako sa atin pong pagkakaloob na po ng ating ikasampung bahagi tandog. Ito po ay atin pong palaging sinasama sa ating banal na pagtitipon dahil na napakahalaga po ng mga tungkuling ito. At ito po ay obligasyon ng mga Kristiyanong tinubos, pinagpala, pinagaling sa kanilang mga karamdaman, nagbago ang buhay, at ngayon nagtatamasa ng kasaganaan ng kagandahang loob ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sabi nga rito, maminamahal, giving our tithes and offerings is a mere tasting ground of our faith, unang-una, second is obedience, and pangatlo po, siyempre, sa mga resources na ating pong tinatangkilik ngayon. Amen. Amen. Sa pananampalataya, dahil sinabi po ng Hebrew 4:2 na pari-pareho tayong pinangaralan patungkol sa pagbibigay na ikasampung bahagi handog ng ito po'y napakahalaga. Ngunit, ang sabi nga, maminamahal, iilan ang pinagpala dahil sa kakulangan ng pananampalataya. So, may kalaki pala na pananampalataya dahil ang Kristiyano na hindi nakukumbinsi at hindi pa huwaran at tuluyang sumunod sa pagbibigay ng may katapatan, ay hanggang sa kasalukuyan, matitingnan natin ang ating mga sarili, ang ating mga buhay ngayon, maminamahal, kung saan estado na tayo, ano ang ating kalagayan. Amen. Amen. Ang sabi ng Ecclesiastes, Kabanatang 12, Talatang 3, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments. Matakot sa Diyos, unang-una. Pangalawa, tuparin natin ang kanyang mga pinag-uutos. At isa po sa pinag-uutos ay ang pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Marami pong mga Kristiyano, kapag ito nang napag-uusapan, lalo na sa ibang mga sikta at denominasyon, ang sabi nila with money matters, wag na nating pakialaman ng mga Kristiyano. Dahil ang sabi nga nila, maminamahal, ang money matters daw, ang pagbibigay daw ay nung lumang tipan lamang. Wala na daw sa bagong tipan. Alam niyo po, kapag ganyan ang ating pairalin ngayon, dahil ang sabi nga daw ng unang Korinto 9:7, magbigay ayon sa ipinasya ng ating mga puso. Alam natin, maminamahal, ang sabi ng Biblia, si Jesus ay hindi nagbabago. Siya pa rin noon, ngayon at ang darating na Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag hindi nagbabago, walang pagbabago noon sa lumang tipan hanggang sa bagong tipan, hanggang sa ating henerasyon, kinakailangang tuparin ang pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang sabi rito, maminamahal, matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga pinag-uutos. Kaya kapag may pananampalataya ka na sa iyong pagbibigay, pagpapalain ka, so be it unto you. Amen. Mangyayari yan sa iyo. Amen. Dahil sumunod ka sa pagbibigay tulad ni Amang Abraham, nung inutusan si Amang Abraham, alalahanin po natin na si Amang Abraham po ay pinangakuan na magkaroon po ng lahi na hindi mabilang, na kasing dami daw po ng buhangin. Amen. Ngunit sinubok po si Amang Abraham. Ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac ay ipinaalay sa kanya doon sa Mount Moriah. Amen. At kung ikaw siguro yung kalagayan na yan, ang utusan, paano mo isipin na sa iyong ipinangako na magkaroon ng lahi, ang lahi mo na kasing dami ng buhangin, pagkatapos ang anak mo ipaalay sa iyo, o ipaalay sa Diyos natin. Ipinaalay, ibig sabihin, nung araw, kapag sinabing inalay, ito'y papatayin, palalabasin yung dugo, at ialay sa malapayon, dahil ito po yung masama, maamoy na samyu, o yung magandang samyu. At maminamahal, si Amang Abraham ay kailanman hindi nagdadalawang isip. Kanyang tinupad ang inutos ng ating mahal na Panginoon, amen? Dahil mayroon siyang pananampalataya, amen? Pangalawa, sinunod niya. Ang asset niya ay ang kanyang anak. Pero kinakailangan, maminamahal, na sundin niya ang inutos ng ating Diyos na buhay. Bagamat, hallelujah, ang pinag-usapan na dito ay ang resources niya na anak niya mismo. Amen? At ang sabi ng banal na kasulatan, nung tangka niya ng patayin ang kanyang anak, maminamahal, nagulat na lamang siya dahil mayroon pong pumigil na boses. At ang sabi, huwag mong saktan ang iyong anak. Napatunayan ko ngayon na mayroon kang pagsunod, mayroon kang pananampalataya dahil kahit ang iyong kaisa-isang anak ay iyong ibinigay. So ang ibig sabihin, maminamahal, bilang mga anak ng Diyos, ang pagbibigay pala ng ika-10 bahagi tandog is a testing ground. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit testing ground? Dahil kapag hawak mo na ang pera, mahalaga yan. Ayaw mong gastusin dahil pinaghirapan mo. Kinikita mo, kinsinas katapusan. Pinagbuisan mo ng dugo, o sabihin na natin, talagang nag-bestow ka ng lakas. Nagtatrabaho ka, nagkumayod ka. Kung sa magsasaka pa, maminamahal, nag-antay ka ng 3 buwan, 4 na buwan para aani. Pagkatapos ng iyong pinaghirapan, magbigay ka lang pala sa gawain ng mahal na Panginoon. Pero ito po ang nararapat, nakasulat sa banal na kasulatan, kinakailangang sundin ng lahat ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung sinunod na minamahal niya mga Abraham, nagulat siya dahil mayroon na lamang nakita siya maminamahal na katali na isang karnero doon sa tabi niya, at ang sabi ng boses, kunin mo at yan ang ialay sa iyo. Napatunayan ko, totoo at dalisay ang iyong pananampalataya. Totoo at dalisay ang iyong pagsunod. At ang resources na mayroon ka, anak mong kaisa-isa, gusto mong ibigay. At huwag mo siyang pagbuhatan ng kamay dahil nalaman ko na pumasa ka sa testing. Ngayon, ang mga anak ng Diyos, maminamahal, narito, pinagpala na. Mula nung baligtas, pinagaling ang karamdaman, nagbago ang buhay. Amen.
nakapagtrabaho, nakapagnegosyo, nakapaghanap buhay, pinagpala sa madaling salita. Di, tinisting ka ngayon. Ang hiniling ng mahal na Panginoon, iyong ika-10 bahagi tandog dahil hindi mo pag-aari yan. Ang ika-10 bahagi tandog, sabi ng Leviticus 27:30, lahat yan ay banal, pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang ika-po, ang tithes na tinatawag, that is the 10th part of whatever you earn. 10%. At ang sabi ng banal na kasulatan sa Malakay chapter 3 verse 8, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In tithes, in giving your tithes and offerings. Mayroon ng offerings. Ang sabi ng propeta ng Diyos, para kayo'y pagpalain mga anak. Ever since 1975, ipinangaral na sa ministeryong ito, magbigay ka ng ika-10 bahagi tandog, automatic 20%. 10% ang ika-po, 10% ang handog. Pinakamababa. Tinuro yan ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig ka sa mga utos ng mahal na Panginoon, pakinggan mo rin ang sinabi ng propeta ng Diyos para ikaw ay giginhawa. Sa lahat ng mga sumunod, lahat na nakikinig, lahat ng gumagawa nito, pinagpalang lubos, palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga, kung sa takbuhan, ang layo na nila sa atin. Amen. Amen. Dati-dating sabi nila, ang aming mga sasakyan, hirap na hirap kami. Mga tricycle, mga single na motor na pupurot-purot, pupugak-pugak. Aming mga tahanan, butas-butas, kubo-kubo lang. Pero ngayon, nung tumupad sila, tumupad tayo, lahat ng mga tumupad, pinagpalang lubos. Nagkaroon na ng mga four wheels, nagkaroon na ng bato ng mga bahay. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Yung ilan maminamahal, namamasura lang sa Metro Manila. Pero ngayon, pabalik-balik na lang sa London. Pabalik-balik na lang sa Amerika. Dahil kanilang natutunan, kanilang narinig, maminamahal, na kinakailangan pala magbigay ka ng may 100% pananampalataya, 100% pagsunod, at anumang resources mayroon ka, huwag kang manghinayang. Dahil ang sabi ko nga, last Friday, lahat yan ay pinagkatiwala lang sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, ang sabi ng banal na kasulatan, dalhin ninyo ang inyong buong ika-10 bahagi at handog. Pag sinabing buo, hindi pwedeng ika-po lang yan. Hindi pwedeng handog lang yan. Buo, pag sinabing buo. So dito matest ang ating pananampalataya. Tapos na ng malapayon itinuro sa atin at para sa ating kaalaman. Hindi po tayo pinangaralan sa pagbibigay ng ikabutandog dahil ang Diyos ay hikahos, ang Diyos ay pulobi, ang Diyos ay napakayaman. Amen. Ang Diyos ay nagmamay-ari ng lahat ng bagay sa lupa, maging ang buhay mo, ang lakas natin. Lahat anong mayroon tayo, nagmamay-ari din ang ating mahal na Panginoon. Ito pong pagbibigay na ito, ulitin ko, ito'y testing ground. Sinusubok ka, tinitest tayo. Kaya nga sabi ng Biblia, subukin niyo ako sa mga bagay na ito kung hindi ko bubuksan ang mga dungawan sa langit. Ihulog sa inyong isang pagpapala pa lamang, walang sapat na silid na paglalagyan. Sisiksikin, liligligin, apawan ka, ubertikan ka na masaganang pagpapala. Lahat yan ay makamit mo. Amen. Gawin kang ulog, hindi ka gawing buntot. Amen. Amen. Lahat ng ipoy ng iyong kamay, maging pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga sumuway, sa mga umaayaw, naalala ninyo si Ananias at si Sapphira? Sa Acts chapter 5, verse 1 up to 11. Nagbinta ng lupain. Nung magbinta ng lupain, nagpinid ng isang bagay. Nagpinid, ibig sabihin nagtago. Ang kanilang pangako, wala silang itatago. Lahat ibibigay nila sa mga apostol. Nagtago sila ng kaunti lang. Nung dumating ang mag-asawa, nauna ang asawang lalaki, tinanong ni Apostol Pedro, ano ba, Ananias, bakit dinaya mo ang iyong sarili? Bakit dinaya mo ang iyong pangako? Hindi ka nagdaya sa mahal na Panginoon, hindi ka nagdaya sa aming mga apostol. Dinaya mo ang iyong sarili at ang mahal na Panginoon. Karakadaka nung marinig ni Ananias, maminamahal, siya'y nahandusay, namatay. Wala pang isang oras, andun na naman, sumunod ang kanyang asawa. At ganun din ang nangyari, namatay. Ito'y inilibing. Nagkaroon ng takot ang lahat, maminamahal, dahil ito po'y paglalarawan
na ang pagbibigay ng ikaputandog kapag hindi masunod sa mga mananampalataya, mayroon pong kaparusahan, mayroon pong paalala. Amen. Mayroon pong tinatawag na chastisement. Amen. Amen. Tulad nung ating nanay dito, nung siya maminamahal ay nautang niya, yung kanyang ikasampung bagit tandog, nilagay na sa kanyang Biblia, tapos hindi na namalayan, umaring sinasadya, ayon sa kanyang patutuo, nagkulang yung kanilang pambili ng abono, pang-spray ng kanilang mais, nagamit niya. Nagulat siya, isang buwan na nagkasakit siya. Hindi siya gumagaling-galing. Kahit dinadala na sa ospital, hindi gumagaling. Di ngayon maminamalang sabi, ano bang kasalanan ko? Bakit nagkaganito ako? Ang sabi ng kanyang mga anak, nanay, baka naman nakapangutang ka ng iyong ikasampung bagit handog tulad ng palagi mong ipinatutuo. Dahil siyempre ang mga Kristiyano, pag uwi galing sa gawain, hindi matapos-tapos ang kanilang patutuo, ang kanilang karanasan pag galing tayo sa gawain, nagkukwento tayo sa ating mga kasangbahay, nagkukwento tayo sa ating mga mahal sa buhay kung paano tayo pinagpala habang tayo sumasamba. Naalala ng nanay niya, oo nga, nagastos ko yung aking ikasampung bahagi tandog. Ang sabi ng Leviticus 27:33, pag nagastos mo, dagdagan mo pa ng 5% dahil pinakialaman mo yung pag-aari ng malang Panginoon. Kaya ngayon ang pinaka-problema, kapag ka nagastos natin, pinakaalaman natin, mayroong dagdag na. Eh kung hindi ka nga nakakasunod sa 20%, ano pa kaya kung dagdagan pa ng 5%? Pero itong lahat ay ating pong ipinaliwanag para lahat, ang sabi ng Biblia, we are without excuse. Para daw tayo ay wala nang isasangguni, wala na tayong agam-agam. Itinuro na talaga lahat, wala nang inilingid. Lahat ay talagang buong latag o nilatag lahat ang mga kautosang ito para pagpalain talaga tayo. Ang purpose po dito, para walang mahulog sa kamay ng dyablo at walang hindi makakyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Bakit, maminamahal, sinabi ko na hindi akyat sa langit ang hindi nagtatapat, hindi nagbibigay? Biblia ang nagsasabi. Naalala ninyo si Sakeo? Lagi kong binabanggit ito. Si Sakeo sa Luke chapter 11, verse 1, up to 9, ang sabi diyan, maminamahal, ang puso ni Sakeo ay talagang gano'n na lamang, bukas. Sumunod, may pananampalataya sa kanyang resources, kanya agad itong ginawa. Dahil pandak siya, umakyat sa singkamoro, matinik na kahoy, kanya lamang makita ang mahal na Panginoon, alam ng Diyos na si Sakeo ay may mabuting puso, may pananampalataya, at mayroon siyang marunong na puso na pagsunod at mayroon siyang talagang bukas, palad na anumang resources mayroon siya, kaya na magbigay. Nung tumapat sa inakyatang kahoy ni Sakeo, ang mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, Sakeo, pumanaog ka, pupunta ako sa bahay mo. Pagdating sa bahay, maminamahal, walang kabog-abog, sinabi kaagad ni Sakeo sa mahal na Panginoon, sa ating mahal na Panginoong Jesucristo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan ibibigay ko sa mga duka. At kung ako'y nakapagsingil ng sobra-sobra sa aking mga nasisingil, dahil siya ay BIR agent, ang sabi niya, 4 times, mahal na Panginoon, ibabalik ko. Tingnan niyo po, yun lang ang ginawa ni Sakeo. Anong sinabi ng Diyos na nagkatawang tao? Dumating sa araw na ito ang kaligtasan, dahil ikaw din naman ay anak ni Amang Abraham. Palakpakan natin ang ating malapay. So, may kaugnayan ang pagbibigay sa katapatan natin na tayo po'y akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. 3 John 1:2, sabi diyan, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, triple blessing yan. Physical na katawan, palusugin ka. Bulsa mo, pakakapalin, maraming pagpapala palagi. At ayon sa iyong katapatan, doon ka susukatin. Sabi ng Lucas 6:38. At ang pangatlo po, ang sabi dan, even as thy soul prospereth. Ano bang Tagalog niyan? Upang paginhawain daw ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaligtasan. So triple blessing. Hindi po hit and miss itong ating pagpapaliwanag. Dahil mula nung ipinanganak ang ministeryong ito, kaya ganito na lamang kalago. Buong mundo, naabot na natin ang pangangaral. 48 countries throughout the world, plus buong Pilipinas. Hindi kami natakot ipangaral ito dahil alam natin, ang sabi ng Biblia,
Si Jesus ang katotohanan at ang buhay. Siya ang daan. Mapalaya tayo kapag tayo po'y nakaalam sa katotohanan. Nung atin itong malaman, ngayon, malaya tayo. Malayang sumunod, malayang magpasakop, malaya ang maminamahal sa lahat ng resources na nung mayroon tayo. Hindi tayo nangihinayang. Bakit? Sa totoo lang, dati-dati wala naman talaga tayo. Amen? Amen? Sabi nga ni Rizal, we are born equal, naked without bands. Amen? Amen? Ipinang tayo hubad, walang dala. Ngayon, ipinagpala ka na. Akala mo, nasa iyo ng kalakasan, nasa iyo ng kaalaman, nasa iyo ng pagsisikap. Hindi po. Ikaw ay tinitesting ng mahal na Panginoon. Kung iniibig mo siya, ang sabi ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. So tuparin natin, utos ng Diyos, ang ikasampung bagay tandog, hindi yan natin. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon, ibigay mo yan sa gawain ng mahal na Panginoon upang ikay pagpalain. Narito po ang ating beloved Elder Brother Saldi D. Guzman upang ipagpa-pray na po yung ating ipagkaloob. Praise the Lord.
Yung palakpak, may pagpapasalamat sa ating manapay magpalain tayo lubos. Ang ating Diyos na buhay. Nasaan na po yung ating mga chikiting, yung ating mga children's choir dito na kayo sa harapan. Mga anak, para sabay-sabay tayong kumain ng spiritual na pagkain. Tayo pong natin tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil nating pinagpalang mga aral at itong beloved preacher, Mary Jo Ben Ferrer. Pumalakpas sa ating malapay na malakas. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Amen. Pwede tayo para dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay na Diyos. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras ito. Buhay na nagmumula sa iyo. At sa pagkat yung binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at maraming bawang po lahat. Sa pandalangin ng aming ginagalat, minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida. Ay po maminamal na mamangagawa kami kapatawaran. Sa mo kami support sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa aming malapay noon. Huwag mo na matigil namin nagpagkasala ko din puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, malapay noon sa iyong pagkarang salita. Lang isa mo yung salita, patabang lingkod sa ganda, akin mo lang magawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. With gamitin mo dalo yung papapalang espiritual. Sa aking pumamero kapatid sa dangot tulan, aming mga minamalang mga bisita. Pagpalay mo sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway. We come to cast out in the mighty Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala pong malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal na makaupo at kunin na po natin ating mga Biblia. Magbawa po lahat sa kapintulutan ng ating pong beloved preacher. Ako bumati sa magandang hapon na po sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Sunday General Worship dito sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Lahat ng hindi inantok, sumigaw ng praise the Lord. Dapat hindi tayo naantok na ngayon, mga minamahal. Amen. Dapat gising na talaga tayo or else hindi tayo masyadong talagang matuloy-tuloy, makumpleto yung ating pagpapala sa araw na ito. Amen. At we give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Son Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po. Mga sa ating pong beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo po mga minamahal ay mag-aaral sa salita ng Diyos. Handa na po ba ang lahat? Lahat ng handang makinig, pumalagpak muna ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating po basahin mga minamahal ang ating unang talata dito sa Aklatang Hebro. Ang kabanata ay 3, talata ay 15, italon sa 17 hanggang 18. Pag-usapan natin ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 3, ang talata po ay 15, talon sa 17 hanggang 18. Samantalang sinasabi, ngayon kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong pagpapagmatigasin ang inyong mga puso, na gaya ng sa pagmumungkahi. Sapagkat sino-sino ang pagkarinig ay namungkahi, ngayon, hindi ba gayong lahat na nagsialis sa Ehipto sa pamamagitan ni Moses? Ay, praise the Lord. Sa 17 po, sorry po. Sa 17 po, at sino-sino ang kinagalitan niyang 40 taon, hindi ba gayong nangagkasala na ang kanilang mga katawan ay nangabuwal sa ilang? Sa 18, at sa kani-kanino isinumpa niya na hindi makapasok sa kaniyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsusuway. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At ating po nang pamagatan yung ating po pag-aaralan, a call to action after hearing the voice. Ano bang gagawin ng isang anak ng Diyos o isang nilalang ng mahal na Panginoon after hearing the voice of God? Ang sabi dito mga minamahal, samantalang sinabi niya ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig,
huwag ninyong pagpapagmatigasin ang inyong mga puso na gaya ng pamumungkahi. Ngayon, amen. Meaning to say, mga minamahal, today, urgent, hindi ipinagsabi na bukas, hindi pwedeng mamaya, it is now. Ano ang gagawin mo kapag marinig mo ang salita ng Diyos? Kapag narinig mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon? Hindi niya sinabing matulog ka. Hindi niya sinabing huwag kang makinig. Ang sinabi niya, mga minamahal, huwag mong papamatigasin ang iyong puso. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Today signifies urgency. Amen. Amen. Hindi po pwede mga minamahal na talaga, ay saka na lang, after 1 week na lang, after 1 year na lang, isang gawa na lang ito. Wala pa naman yung mga sinyalis na hinahanap ko. Amen? When you hear the Word of God, ang sinasabi ng mahal na Panginoon, today is the day na dapat ang mga anak ng Diyos ay umaaksyon sa salita ng mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, meron tayong mga bagay, something where our attention should focus. Meron tayong mga bagay, mga minamahal na mga kapatid, na kapag narinig nila ang salita ng mahal na Panginoon, many responded. Lahat po ng mga nag-respond, tumugon, pumalakpak ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Papalad tayo, narinig natin ng krusada, mga minamahal, dumalo tayo. Nabalitaan natin sa tricycle, jeep, may mga nag-share sa atin, narito tayo ngayon. We responded. Amen. Tumugon tayo sa tawag ng Diyos, sa salita ng mahal na Panginoon. But greater number of those who rejected the word. Kung ikukumpara mo ang tao sa San Carlos City, we are around 360,000. Amen? Voting population lang yan. More than na yung status na yan, year 2000 pa yan. Amen? Ngayon, mas malaki na. Pero tingnan nyo yung mga taga San Carlos na nandito. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, marami ang nagre-reject sa salita ng mahal na Panginoon. Hindi nila binibigyan pagkakataon na tugunan ang panawagan ng Diyos. Some responded, meron namang mga tao nag-respond, amen? But lately, chooses to reject. Habang tumatagal, mga minamahal, ayoko na. Amen. Dahil sa kanyang ito yung mga Kristiyano, mga minamahal na talagang they expect that serving God is, di ba, hayahay sa luneta. Akala nila mga minamahal, paglilingkod sa Diyos ay talagang lahat, bonggacious na pagpapalad na talagang wala nang pasakit, wala nang, di ba, luha. Hindi sinabi ng Diyos yan. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, makakaramdam ka pa rin ng mga pasakit sa buhay dahil sa gawa ng mga tao. Amen? Pero mayroon Diyos kang matatawagan sa oras ng iyong kalungkutan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kapag ikaw ay naglingkod, hindi sinabing hindi ka na magkakasakit. Magkakasakit ka pa rin. Amen? Pero may Diyos kang matatawagan para magpagaling sa iyo. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang cancer gumagaling, ang bulag nakakakita, ang pilay nakakalakad, kitong inililinis, nababaliw, nagiging matino. Amen? Without even intervention of science and technology. By just worshiping God, maririnig niya ang salita ng mahal na Panginoon, ipapalakpak ang kanyang kamay, magpupuri, sumasayo na may kabanalan. Simpleng-simple na pinagtatawanan ng sanlibutan. Pero yun ang dahilan kung bakit ang mga kapatid tinanggap ang kanilang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen? Paano nangyari yun? Ay, sabi ng Biblia, ang aking kaparaanan ay hindi ninyo kaparaanan. Ang aking pag-iisip ay hindi ninyo pag-iisip. Diyos ang nagsalita niyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming tao, mga minamahal, they tend to go away. They do not respond unto the message, to the voice of God. Bakit? Ay, bakit kayo mag-worry? Okay naman lahat eh. Tapos na nga yung COVID-19 eh. Amen? Amen?
tahimik naman San Carlos eh. Amen? Yung ating Pangasinan, tahimik naman eh. Matagal pa naman. Dami ko pa gustong gawin. Sabi ng ilan. Sabi naman ng ilan, bagamat narinig, dumadalo mga minamahal, lahat muna gising na gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Maski na napapakinggan nila mga kinakailangan magdapat, practical lang ang buhay, Brother Joven. Kailangan ko magbayad ng tuition fee, kailangan ko mabasay, kailangan ko babayarin. Amen? But they do not respond and obey the Word of God. So, akala natin mga minamahal, makakalusot tayo dyan. Amen? Tapos mamaya, kapag dumating ang rapture at hindi ka nasama, saka ka magsasabi, sana nakinig na ako. Amen. Amen. Ang salita ng Diyos buong katotohanan, ipinangaral ng mga pastor. Ipinangaral ng mga mangangaral. But it's up to us to respond to the call of God. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. God is saying, soften your heart. Ano mang meron kang pinagmamalaki sa iyong buhay, pwede ba? Palambutin mo muna yung puso mo na yan. Para sa iyo din yan at hindi para sa kanino man. Amen? Ano man dahilan kung bakit hindi ka na nagre-respond sa salita ng Diyos? Whether you already knew everything. Matagal ka na kasi, 30 years, 25 years ka na, mangangaral ka na kasi, elder ka na kasi, manggagawa ka na kasi. So that's why even you understand the message of God, naintindihan mo naman sa pangungusap ng Diyos, hindi mo na ito ginagawa at tinutugunan. Bakit? Mayroon kang mga rasones sa iyong buhay. Nasaktan ako kay sister, tison ako kay brother. Sabi naman na Panginoon, kalimutan mo na lahat yan. Ang importante ngayon, handang-handa ka sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Act, do something. Make a push. Gumawa ka ng paraan. Para yung mga nararamdaman mo, ito'y mapagtagumpayan mo at ikaw, mga minamahal, maging pagpapala. Hindi lang sa iyong sarili, kundi sa lahat ng mga nakakakita sa iyo. Amen? What will drive us? Exerting action. Anong magiging ating driving force? Para tayo po, mga minamahal, ay gumawa ng aksyon, makatupad sa ating mga napapakinggang salita ng mahal na Panginoon at ating po maganap ang kanyang banal na kalooban. 1. Ating basahin, Hebrew, Kabanatay 11, talatay 24 hanggang 26. Amen. Dito po sa aklat po ng Hebreo 11, talatay 24 hanggang 26. Amen. Sa pananampalataya, nang lumaki na si Moses, ay tumangging siya'y tawaging anak ng anak na babae ni Paraon, na pinili pa ang siya'y tampalasanin na kasama ng bayan ng Diyos, kaysa sa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala, na inaring malaking kayamanan ang kadustaan ni Kristo kaysa sa mga kayamanan ng Ehipto, sapagkat ang kanyang tinititigan ay ang gantimpalang kabayaran. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Maniwala ka, kapatid. Ang sabi ng Biblia, magagawa ka lang. You exert effort to respond to the call of the voice of God, mga minamahal. If you learn to value Christ's provision than what the world offer. Kung binabigyan mo ng mas mahalaga ang mga pagpapalang ibinibigay ng mahal na Panginoon kaysa kung anong ibinibigay ng mundo. So kapag ang sinasabi ng mundo, magpakahayahay ka, pumunta ka sa disco para ikaw ay maging masaya, you give more value going to church every Sunday, Wednesday, Friday. You value going to Bible studies. Pumupunta ka sa mga Bible studies. Amen. You value going to preaching the word, sharing gospel, than going to anywhere. Bakit? Kung hindi mo gagawin, hindi ganyan ang iyong mindset, mga minamahal, you will not give action to the voice of God. Amen? Kaya maski na numapakinggan mo, you don't care. Mas maganda na doon. Amen? Maski na nakita mo nang gumaling ka na, naramdaman mo na, kakalimutan mo na yon. Amen?
May mga Kristiyano tayo napapakinggan at kapag nakausap, noong sila'y mainit pa, grabe ka sila mga minamahal magpatotoo. Pinagpala ako, gumaling aking karamdaman. Amen. Pero nung sila na po may karamdaman ngayon na talagang inatake yung ulit ng Diablo mga minamahal dahil sa hindi alam kung na tawing Diyos nakakaalam ang dahilan. Amen. Sasabihin nila, ay, nung nag-overnight ako, lalo akong nagkasakit eh. Nasaan ang patutuo mo noon? Nasaan ang pinagsisigawan mong Diyos na nagpapagaling sa iyong buhay? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung kinakalimutan natin na mas mahalaga ang bigay ni Kristo kaysa sa bigay ng mundo, mga minamahal, nauuwi tayo sa ganyang sitwasyon. Amen. Amen. Saka mo na lang sasabihin, sana hindi ko na ginawa. Sana ipinagpatuloy ko na ang aking ginagawa noon. Sana ibinalik ko na ang aking unang pag-ibig at pagtitiwala sa Diyos. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, learn to value Christ's provision than what the world has to offer. Si Moses, pinangakuan siya, magiging haring susunod. Pero ang sabi ng kanyang isip puso, mayroon akong mga tao na kinakailangan samahan doon. Ang ginawa niya, mga minamahal, iniwan niya ang kayamanan ng Ehipto na mayroon sa kanyang kamay. Binitawan niya lahat yun. At sinundan ang utos ng Diyos sapagkat mas maganda yung reward ng mahal na Panginoon. Parang po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Ilan pa kaya ang Moses sa panahon ngayon na kayang iwanan ang karangyaan ng buhay na ito para lang sundin ang kalooban ng mahal na Panginoon? Amen? Amen? Ilan pa kaya mga minamahal ang makakapagsabi, I'd rather choose serving God kaysa ako'y mapariwala sa paglilingkod ko sa mahal na Panginoon. Tandaan po natin mga minamahal, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, maaaring ang mundo kayang magbigay ng wealth, kayamanan, kaibigan, fame, power. Christ also can do that. Sa totoo lang. Amen? Dati-dati karamihan sa atin mga minamahal, mga black sheep sa pamilya. Amen? Pero nung tayo naglingkod sa mahal na Panginoon, kapag may problema sa pamilya, ikaw nang tinatawag ngayon. Solvin mo nga yung pamilya, kapatid mo. Bakit? Binabago tayo ng mahal na Panginoon. Palawa po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. When the world offers wealth, God offers wealth. Amen. Oh, tinan niyo yung ilan mga minamahal. Kubo ang bahay, pero ngayon malaki na patuto. Binigyan na ng mga mansyon sa kanilang mga tahanan. Amen. Amen. Ibig sabihin mga minamahal, nagbibigay ng pagpapala ang mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, these are not the reason kung bakit tayo naglilingkod sa Diyos. Hindi ito ang dahilan kung bakit ikaw nagtitiis ng init na yan. Hindi ang mga yan, mga kayamanan na yan, hindi ang fame na yan, hindi kung anumang mga yaman na makikuha mo mga minamahal, ang dahilan kung bakit tayo narito. Ang dahilan, mga minamahal, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus manatili sa ating buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maraming tao maaaring kayang bumili ng pinakamagandang higaan. Tawag nila dyan, waterbed. Pinakamalambot yan. Amen? Amen? Pero sa isang taong may insomnia, ipalutang-lutang mo dyan sa waterbed na yan, hindi pa rin yan makakatulog. Amen? Only God can provide sleep. Para ba mo natin ang ating mahal na Panginoon? Sabi ng ating mahal kapatid, hindi ako makatulog. Narinig niya sa mahal pastor, nangangarap mo minamahal. Mag-overnight ka. Pagdating niya sa overnight, mga minamahal, talagang hindi niya mapigilan. Tulog na tulog. Although nag-overnight, pag-overnight, hindi tayo dapat tulog. Amen? Amen? Ngayon, pagpupuri yan. But yung ating mga kapatid, problematic para matulog eh. Amen? Magkaroon mga ng napakagandang kama kung hindi ka pagpalain ng Diyos ng magandang pagtulog, hindi magiging mapayapa ang iyong buhay.
tanging Diyos ang mayroong mas magandang offer kaysa sa mundong ito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami may gusto kaya tayo nagtatrabaho, nag-aaral, nagsusumikap mga minamahal para magkaroon tayo ng napakagandang pamilya. Isang mapayapang pamilya. Kung maaari, perpektong tahanan mga minamahal. Amen? Amen? Kaya ang ginagawa ng ilan mga minamahal, ang mundo mag-offer yan mansyon. You can buy mansions, build mansions, napakalaki. Amen? Pero kung yung kapayapaan ng pamilya, pagmamahalan ng pamilya, hindi yan kayang bilhin ng anumang pera. Amen? Tanging Diyos ang magbibigay ng mga kapayapaan, kagalakan sa pamilya, kaayusan sa pamilya. So anong pipiliin mo, kapatid? Yung i-offer ng mundo na limitasyon ng kayang gawin? O yung ibinibigay na mahal na Panginoong Hesus? Na yun ang purpose kung bakit mo inaasama ang mga bagay na yan. Amen? Amen. Lahat ng mayroong mapayapang pamilya ngayon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen! May mansyon ba kayo? Wala kayong mansyon, pero may mapayapang pamilya. Bakit? Hindi mansyon ang dahilan kung bakit kayo mayroong mapayapang pamilya. Diyos ang dahilan kung bakit meron kang mapayapang pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga nakikita natin, mga minamahal, na mga akala natin yun ang pinaka-the best, to have your cars, magkaroon ka ng maraming pera, lahat yun, daya lang ng diablo mga yun. Pero sa mahal na Panginoon, mga minamahal, mari magtanong, bakit kayo mga kapatid namin, may pera, may sasakyan? Sabi ko nga sa inyo, bonuses lang ang mga yan. Pero hindi yan dapat ang iniisip mo. Ang iniisip mo parating manatili sa iyong puso ang mahal na Panginoon. Kapag may banal na gawin, nararamdaman mo parati siya. Kapag ikaw ay nagpupuri, puro ang puso mo na magbigay pasalamat sa mahal na Panginoon. Huwag mong hingin ang mga bagay na yan. Darating yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Niwala kayo sa mga minamahal. Sabi ng Biblia, bago mo pa banggitin ang mga pangailangan mo, alam na ng Diyos yan. Amen. So, huwag mo sabihin, mga minamahal, na hindi ka alam ng Diyos sa pangailangan mo. Sapagkat sang sabi ng Biblia, mga minamahal, bago pa banggitin ang iyong pangailangan, alam na ng ating mahal na Panginoon. Lahat po ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung mga taong may magandang pagtulog, mapayapang pamilya, pero walang mansyon. Sila yung mga taong kapag kausapin mo ngayon, mga minamahal, sasabihin nila, magpatuto ka kapatid. Sasabihin nila, huwag muna brad, sister, hindi pa ako pinagpalay. Pero napakasarap ng tulog. Kasi ang hinahanap niyang pagpapala, yung mansyon. Amen? Amen? Kapag may Kristiyano, mga minamahal na may malakas, nakarating sa banal na gawain. Amen? Magpatuto ka, kapatid. Sasabihin niya, huwag muna, brad. Bakit? Wala pa akong pera eh. Wala pa akong pinagpalay. Huwag muna. Kasi ang hinahanap niya, yung pera. Pero hindi niya nakikita yung pagpapala ng kalakasan ng katawan. Buhay ng taglay niya ngayon. Amen? Yung mga bagay na tinitignan mo, mata lang yan ang nakakita niya. Pero ang binibigay ng mahal na Panginoon, bagay na hindi kayang bilhin ng pera. Yan ang dapat nasain ng mga tunay na anak ng Diyos, who give action unto the call and unto the voice of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Philippians chapter 4, verse 11 up to 13. Aklat ng Pilipos, Kabanatay 4, talatay 11 hanggang 13. Amen. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 4, talata po ay 11 hanggang 13. Hindi sa sinasabi ko ang tungkol sa kailangan, sapagkat aking natutuhan ang masiyahan sa anong kalagayan na aking kinaroroonan. Marunong akong magpakababa at marunong naman akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutuhan ko ang lihim
maging sa kabusugan, at maging sa kagutuman, at maging sa kasaganaan, at maging sa kasalatan. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa Diyos, mga minamahal. In short, be contented in the provisions of God. Kung ano binigay sa iyong pagpapala na mahal na Panginoon, pagtiwalaan mo yan, yan ang pinaka-the best na kayang ibigay sa iyo ng Diyos. Para sa iyo yan. Amen? Bakit, brother? Si Kon may kotse, bakit ako wala? Kala ko patas ang magmahal ng Diyos. Take note, iba-iba ang gift ng mga anak ng Diyos. Yung iba, binigyan sila ng mas maraming talento dahil gagamitin sila sa mas malaking katawagan. Amen? Yung mga iba, mga minamahal, binigyan ng 2 talento dahil mayroon siyang paggagamit sa ganong very unique na hindi kayang iba. Ikaw lang makakagawa nun na isang bagay na paglilingkod na gagawin mo sa mahal na Panginoon. So hindi po pwedeng sabihin ng napakaraming talento na magmalaki siya doon sa 2 kanyang talento. Bakit? Bawat isa nagkalakip-lakip sa ikabubuti ng banal na iglesia ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Ang tanong, kapag ikaw na binigyan ng talento, hindi mo minamaximize ang talentong nasa iyo. Amen? May mga taong magaling umawit sa Diyos. Pero hanggang ngayon tinatawagan para maging choir, ayaw pa rin. May mga taong may pinagpala financially, pero pagdating sa pagbibigay, ayaw pa rin. May mga taong may talento sa pagtugtog, pangangaral sa salita ng mahal na Panginoon, pag-share, pagpa-fasting, hindi pa rin nila ginaganap. Bakit? Itinatagot, ibinabaon nila yung kanilang talentong tinanggap mula sa Diyos. Amen. Amen. Ang sabi ng mahal na Panginoon, huwag mong hanapin ng bagay na wala ka. Ang pasalamatan mo yung bagay na meron ka. Sa paghahanap natin ng mga bagay na wala tayo, nakakalimutan natin na napakaraming bagay na meron tayo. Amen. Amen. Bigay yan ng mahal na Panginoon. Everything that we have, learn to be grateful. Simulan mong pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung talata at tinabasa mga minamahal, sabi diyan, not that I speak in respect of what, but I have learned for whatsoever state I am. Ano man ako na nakalagayan ko, sige lang, natututo ako sa bagay nito. Therewith to be content. Nagiging kontento ako. Ito yung mga Kristiyanong, they respond unto the call and the voice of God. Amen? Nakukontento ko. I know both how to be abased, kung paano mababang buhay, and I know how to abound. Madaming pagpapala, nasubukan ko lahat yan. Alam kong gagawin ko yan. Experience ko na yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everywhere and in all things I am instructed both to be full and to be hungry. Amen. Yun daw dapat ang mga Kristiyano. Hindi ka naghanap ng bagay na wala ka. Ang tignan mo ang mga bagay na napakaraming meron ka. Hindi ka malulungkot, hindi ka sisimangot, hindi ka manlulupaypay. Kapag natuto kang hanapin mo ang lahat ng meron ka, maraming taong meron tayo, wala sila. Amen? Yung mga sinahangaan mong artista mayayaman, bakit tumatulong galing sa building? Bakit nagpapakamatay? Bakit nababaliw ang ilan? Bakit nawawala sa kanyang buhay? Because we have something that they do not have. At yan ay ang walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Itong pakatanda natin, mga minamahal, yung mga inaantok ngayon, yung para bang board na. Mula kanina, grabe, kagabi, grabe. Amen? Ang tagal-tagal ng Brother Jupin. Tagal naman gawain dito. You are bored because you do not value what Christ can give you. Pero kung ito, pag purpose, sampalan ko kayo, purpose, panamimigay ang purpose, maski na buong araw ka doon nakalinya, hindi ka uuwi sa iyong bahay. Bakit? Kailangan mo yung ibibigay ng gobyerno. Maski na mainit yan,
Nahihilo-hilo ka na, nandun ka pa rin. Bakit? Interesado ka dun sa ibibigay na tulong ng gobyerno. Amen? Bakit ka bagot na bagot ngayon? Hindi ka na interesado sa salita ng Diyos. Bakit ka ikaw ngayon para bang, naantok na ako? Hindi ka na kasi interesado sa salita ng mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi ng Biblia, kapag tayo po mga minamahal, gusto natin na tayo'y maglingkod sa Diyos, sabi niyan, you will never give attention to the call or serving God if you do not value the blessing of Jesus over the things that the world can offer. Kung hindi mo patutunayan sa iyong sarili at sa iyong isipan na mas mahalaga na nasa iyo si Jesus, ito yung mga napapakinggan nating Kristiyano, hindi baling piso-piso basta't may Kristo sa puso. Amen! Amen! O totoo yun, mga minamahal. Hindi baling piso-piso basta't may Kristo sa puso. Ginagano natin ng mga Kristiyano, mga minamahal. Ang ilan mga minamahal, Panginoon, panghawakan mo ako, huwag mo na akong hawakan. I-wielding mo pa ako. Bakit? Mahalaga si Jesus sa ating buhay. Ayaw nating mawalan Diyos. Amen? Ang ilan nga, wielding nga, kinakater pa. Ayoko na sa'yo. Umahayaw tayo because we choose wrong option. Ang sabi ng Biblia, huwag na huwag mong ipagpapalit si Jesus sa anumang bagay. Yung bagay na meron tayo, yan ang the best na isang kayamanan. Ipagpalit mo na lahat. Huwag mong iwala sa iyo ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, kindly, Genesis chapter 7, verses 1, italon sa 5, and then italon sa 12 to 16. Amen. Aklat po ng Genesis sa Kabanatay 7, talatay 1, talon sa 5, talon sa 12 hanggang 16. Amen. At sinabi ng Panginoon kay Noe, lumulan ka at ang iyong buong sangbahayan sa sasakyan, sapagkat ikaw ay aking nakitang matuwid sa harap ko sa panahong ito. Sa 5 at sa 7, at lumulan sa sasakyan si Noe at ang kanyang mga anak. 5. At ginawa ni Noe ayon sa lahat na inuutos sa kanya ng Panginoon. 12. Sa 12, at umulan sa ibabaw ng lupa ng 40 araw at 40 gabi. Nang araw ding yaon ay lumulan sa sasakyan si Noe at si Sem at si Sam at si Japet na mga anak ni Noe at ang asawa ni Noe at ang 3 asawa ng kanyang mga anak na kasama nila. Sila at ang bawat hayop gubat ayon sa kani-kanilang uri at lahat ng hayop na maamo ayon sa kani-kanilang uri at bawat umuusad sa ibabaw ng lupa ayon sa kani-kanilang uri at bawat ibon ayon sa kani-kanilang uri, lahat ng sari-saring ibon. At nagsidating kay Noe sa sakyan na 2 ang lahat ng hayop na may hinga na buhay. At ang mga nagsilulan ay lumulang lalaki at babae ng lahat na laman, gaya ng inuutos sa kanya ng Diyos, at kinulong siya ng Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay nga natin ang pinaka-the best na palakpak natin. Amen. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, we can act on the calling or the voice of God knowing that heaven's door is still open. Hanggang ngayon, bukas pa ang pintuan ng kalangitan. Amen. So ang sabi ng talata, mga minamahal, anuman ang dahilan ng iyong nagtampo ka, sumama ang loob mo, nanlamig ka, bumalik ka sa dati mo. Ang sinasabi malapay na, oops! Brother, sister, heaven's door is still open. Bukas pa yan. Sabi ng talata, God is waiting for your boarding pass. Amen? Di ba kapag sasakay, ang ginagawin ko dyan? Ito boarding pass ko, makasakay ako dyan. Amen? Ganon din. Hinihintay ng Diyos, ibigay mo uli ang iyong boarding pass at makasama ka doon sa daong ninuwi ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Noon, sino mo minamahal nagsasabi sa tao, magsisida kayo, gugunawin ang mundo. Ayaw nila makinig lahat. Nagsisigaw si Noe, ayaw nila makinig. Amen?
Nababaliw na si Noe. Gagawa ba naman ng barko doon sa tuktok ng bundok? Eh, dagat ng duno. Layo nga eh. Amen? Amen? Maaari na gano'n ang tingin ng ilan. Sobra ng panatiko ang mga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mayroon na silang Miyerkules, may Biyernes pa, may Linggo pa, mayroon pa silang Bible study, mayroon pa silang Bible devotion, mayroon pa silang ginagawang sharing. Sobra na kayo, lalampas na kayo sa langit. Ginaganon nila mga minamahal. Same thing. What happened to Noe? Pinagtatawa nila. Pero sa lahat ng mga nakarinig, walang nag-aksyon sa salita ng Diyos. Amen. Amen. Hindi itong ibig sabihin na nakinig ka at nandito ka na, tapos na ang pag-aksyon mo. Mayroong mga nandito nga eh. Pero pinapaalahanan pa rin para maging karapat-dapat at hindi matanggal doon sa lulan ng arka. Ayaw pa rin makinig. Sinasabi natin mga minamahal, pag may pagkaunawan, magpatawaran kayo. Ayaw pa rin. Hanggang sa abutin ko na aking hukay, ibabaon ko itong galit ko to hanggang sa aking ginaganon pa ng ilan. Di ba? Akala ko ba binago ka na ng Diyos? Bakit puno-puno ka pa rin ng galit ngayon? Amen? Akala ko ba mga minamahal, puno-puno na ng pagmamahal yan? Amen? Nandito ka nga, nakaputi ka nga. Pero bakit nandun, hindi mo magawang magpatawad sa kapwa mo nagkamali sa iyo? Amen? Ba't hindi mo maamin sa iyong sarili na sometimes nagkulang ka rin sa iyong buhay? Puro ka tingin sa ibang tao, pero hindi mo nakikita ang sarili mo, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, nandito ka na, huwag ka nang tumalon palabas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Ang sabi ng verse 1, having a boarding pass, those who give actions unto the call. Yung sino masabi ng talata? Sabi ng talata, because thou hast done. Ikaw gumawa ng matuwid, Noah. Ikaw lang ang isasama. Kasama yung pamilya. Grabe! So doon pala mga minamahal, yung ating ginagawa, yung ating aksyon, napakahalaga. Hindi po pwedeng salita lang. Amen. Nandito ka nga, pero puro-puno ka naman ng galit, hindi ka makapagpatawad. Nandito ka nga, mga minamahal, nandito ka nga, nabubore ka because you're not happy anymore with the Word of God. Kala mo ba, ang isang Kristiyano, parang tulad sa isang tupa, usa, na ako'y nauhaw sa iyong mga salita. As the sheep panted, sinasabi ng talata. Dapat doon ganun. Kapag nagsimula ng pagpupuri, hindi ka naanto. Bakit? At kang maramdaman muli ang salita ng mahal na Panginoon at kanyang banal na presensya. Bakit? Iyon ang buhay mo eh. Yun ang nagpapalakas sa iyo eh. Yan nagpapagalak sa iyo. Yun ang dahilan kung bakit up to this very moment, taglay pa natin ang kalakasan at buhay, mga pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second thing, verse 14. Ang sabi ng verse 14, kindly, basahin natin ulit natin yung verse 14 na yun, mga minamahal. Ang sabi ng verse 14, and they that every beast after his kind, and all the cattle after their kind, and every creeping thing that creepeth upon the earth after this kind, and every fowl. Grabe! Alam niyo yung mga minamahal, yung mga nag-crawl. Amen? Ikumpara mo dun sa mga ibon na mabilis lumipad. Amen? Meron pa nga sinasabi ng may mga cheetah, tigre, ang bibilis tumakbo. Pero take note, hindi isinara ang arka hanggat hindi nakarating lahat sila. So hindi pwedeng ang isang kapatid magmalaki sa kanyang kapwa kapatid Kristiyano. Yaks! 10 years ka na, baby in Christ ka pa rin. Huwag kang ganyan, kapatid. Amen? Amen? Instead, ang sabihin mo, kapatid, huwag kang sumuko. Kakayanin natin yan, pakarating tayo doon. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Huwag magkaingitan. Sabi ng beloved brother Pux, mga minamahal, nung birthday ng ating beloved pastor, mga minamahal, grabe, hindi po dapat nagigitan ng mga anak ng Diyos. Nagtutulungan ng mga anak ng Diyos.
Ang isang tao pag pinagpala, mga minamahal, ang pinagpala siya, mga minamahal, pinapakita niya na naging pagpapala ito, hindi para magmalaki. Amen? Yung nakakita naman sa pinagpala, hindi naiinggit, buti pa siya, hindi ganon. Sasabihin niya, salamat mahal na Panginoon, pinagpala mo yung ating kapatid na yan. Amen? Amen? Brother, di ba pwedeng tayo rin pagpalain? Di manalangin ka rin. Magpakainit ka rin. Kung anong ginawa niya, gawin mo rin. Ang masama, gusto natin pagpalain, hindi natin ginagawa yung ginagawa nila eh. Hindi pwede yun. Para tayo mga minamahal, pantay-pantay ang Diyos. Take note. Amen? Pantay-pantay kung mahal na mahal ng Panginoon. All of us. Mahal na mahal tayo. Ang pinag-uusapan na lang dyan ay kung sino ang gagamitin na talagang willing to submit his or herself sa mahal na Panginoon. Kapag willing kang submit, sigurado yung daming pagpapala niyan. Gagamitin ka sa malaking bagay eh. Amen? Kaya kasabi ko nga parati, kapag pinagpala ka ng malaking sweldo, gagamitin ka kasi ng Diyos sa kanyang iglesia. Hindi yan sa'yo. Hindi lang para sa'yo yan. Kaya ka pinagpala dahil may pangangailangan ng iglesia. Pangangailangan ng mga taong di pa nakakilala. Amen? Yun ang dahilan kaya tayo pinagpapala. Hindi para lang tayo mabuhay for our own self. Hindi ganon. Ang kaya tayo pinagpala dahil mahal ng Diyos yung mga taong hindi pa nakakakilala sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Amen? So hindi dapat tayo, dapat nagtutulungan. Amen? Slow-moving, creeping animals went in with the fast-moving cheetah and flying birds. Third, sa verse 16, pakatanda yung sinasabi ng verse 16. And they that went in, male and female, of all flesh, as God had commanded him. And the Lord shut him in. Sino nagsasara ng pintuan? Hindi si Moses. Hindi si Noah. Hindi anumang sino mang Kristiyano. Ang nagsasara, walang iba ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So habang bukas yan, makinig ka sa tinig ng Diyos. Amen? Habang bukas ang kaligtasan, kapatid, maawa ka sa sarili mo. Tanggalin mo na yung pride na meron ka. Tanggalin mo na yung kung anong pagmamaktol meron ka. Ang importante, at peace kayo parati ng mahal na Panginoon. Nararamdaman mo pa rin parati kanyang banal na presensya. Punong-puno ka ng pag-ibig. Amen! Pakatandaan po niyo, buhay ang Diyos. Kung sabihin mo, totoong ikaw ay inapi, amen? Anong takot mo? Ba't ka malulungkot? Kaya mong Diyos, alam ng Diyos yan na inapi ka. Sabi naman na Panginoon, that's not my anointed. Amen? Kung umiyak ka ngayon, dahil akala mo ikaw ay ginawa ng masama ng sino man, anong gusto mong gawin? Patayin ka agad ng Diyos yan? Hindi ganoon. Punong-puno ka pa rin dapat ng pag-ibig, and let the vengeance be unto our God. Dahil buhay ang Diyos, sabi ng mahal na Panginoon, sino mang aaway sa iyo, ako ang kaaway nila. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Anong problema mo, kapatid? Amen? You have all those words, but you tend to forget. Kinakalimutan mo ng bagay. Bakit? Dahil sa natatabunan ka ng kung anong bagay na nakaka-distract sa paglilingkod. Huwag kang pa-distract sa paglilingkod. Tuloy-tuloy dapat ang paglilingkod ng mga anak ng Diyos. Mapamasamang bagay dumating sa iyo, all in the glory of God. Kung yan ay pagpapala, the more all to the glory of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! The last but not the least, mga minamahal. Third is to strive to be part of this and stay in this royal family of God. Pag nandito ka na, kapatid, huwag ka nang umalis. Ano mang grocery, ipangako sa iyo. Amen? Amen? Hindi sa grocery ang kaligtasan. Amen? Hindi sa anumang pera ang kaligtasan. Kundi sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Yan ang ating tatak. Selyo yan.
Kung matagal ng panahon hindi ka nakakadama ng banal na presensya ng Diyos, matakot ka. Sapagkat ang sabi ng Biblia, ang banal na Espiritu ang selyo ng ating kaligtasan. So kapag hindi mo nararamdaman yan, kapatid, maski na nandito ka Miyerkules, Biyernes, Linggo, nandito ka pa ng Martes, pero hindi ka nagko-concentrate, hindi ka nagpupuri, malayo ang isip mo, it has nothing to do with yourself. I'm sorry to say. Totoo yan. Kailangan mo madama ang banal na presensya ng Diyos. Selyo yan ng ating kaligtasan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano gagawin mo? Amen. Amen. Ito, basahin natin yung second to the last verse. Amen. Mateo, kabanata 15, talatay 22 hanggang 28. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 15, Beloved ang talata ay instrumentalist, please. 22 hanggang 28. Ganito po sinasabi, at narito ang isang babaeng Kananea na lumabas sa mga hangganan yaon at nagsisigaw na nagsabi, kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinahirapang lubha ng isang demonyo. Dadapot siya hindi sumagot ng anumang salita sa kanya. At nilapitan siya ng kanyang mga alagad at siya'y pinamanhikan na nagsasabi, paalisin mo siya sapagkat nagsisigaw siya sa ating hulihan. Dadapot siya'y sumagot at sinabi, hindi ako sinugo kundi sa mga tupang naliligaw sa bahay ni Israel. Dadapot, lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsabi, Panginoon, saklolohan mo ako. Sa 26, at siya'y sumagot at sinabi, hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Dadapot sinabi niya, Oo, Panginoon, sapagkat ang aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon. Nang magkagayoy, sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, O babae, malaki ang pananampalataya mo, mangyari sa iyo ayon sa ibig mo, at gumaling ang kanyang anak mula ng mga oras na Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi, damdamin mo ba siya? Brother, mahirap eh. Ginawan ko na natin, ayaw pa rin eh. Hindi ko maramdaman talaga eh. Amen? Amen. Di ba dumarating tayo sa time na parang pag tayo nanalangin, parang layo-layo ng mahal na Panginoon? Amen. Basahin natin yung verse 22 up to verse 23. Tingnan niyo yung mga minamahal. Sabi diyan, narito, isang babaeng Kananeo na lumabas sa hangganan yaon at nagsigaw, nagsabi, kahabagan mo ko, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinahirapang lubha ng isang demon. Sabi niya, datapwat siya'y hindi sumagot ng anumang salita sa kanya. See? Hindi ibig sabihin na kapag hindi ka sinasagot ng Diyos, pinabayaan ka na. Ito, narinig niya, ano ka sa langit siya? Sabi naman, no comment. Wala ka narinig. Amen? Tayo kapag nakakarinig tayo ng ganun mga minamahal, ay, pinabayaan ako ng Diyos, ayaw na sa akin ng Diyos, ayaw ko na rin. Anong ginawa ng babaeng Kananea, yung mga minamahal, nung hindi siya sinagot ng ating mahal na Panginoon? Tingnan niyo yung mga minamahal, ang sabi ng verse 25 to 27. Ating basahin mga minamahal, 25 to 27. Sabi diyan, datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya na nagsasabi, Panginoon, na sakluluhan mo ko. The more pa niya na sinamba ang Diyos, hindi siya tumigil. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, nananalangin ka, wala kang sagot na nakukuha sa Diyos, hindi ibig sabihin titigil ka na. The more mo palakasan ang puri mo, the more ka pa magpakainit, the more pagganapin ang kalooban ng mahal na Panginoon. At yun ang ginawa ng Kananea yung mga minamahal na babae. Amen? Saya, sumagot siya. Hindi, sabi na mahal na Panginoon sa kanya, Ops, ika, nag-request mo, sobra-sobra yan. Amen? Ang dami-dami mong gana, sobra na yan. Sabi niyan, siya'y sumagot, sinabi, hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso. Grabe! Sa totoo lang, masakit kaya yan. Ituring siyang aso. Ito, blessing ito ng mga tunay na Kristiyano, kukunin mo? Amen? Amen.
Anong sagot ng isang taong nagmamakaawa sa mahal na Panginoon? Striving to join the Holy Family of God. Ang sabi niyan, datapwat sinabi niya, oo Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nangalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon. Anong ibig sabihin niyan? Lord, maski na yung mumu lang, yung mga nahuhulog, sapat na yun sa akin. Amen! Amen! Hindi ko hinihingi ang napakalaki. Ang kailangan ko lang na Panginoon, maski na maliit na mga hulog man lang, takima, pagpapala, may bigay yan sa akin. Sapat na yun, mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. The blessings that we have, mga minamahal. Mumu lahat ang mga yan. Amen? Take note, hindi tayo kabilang sa kaligtasan before. We are considered Gentiles. At totoo mga pinili, nandoon. Pero dahil sa mumu na nahulog mula sa dulang na mahal na Panginoon, tinanggap mo ang kaligtasan hindi dapat sa iyo. Tinanggap natin ang kagalakan, ang kagalingan hindi dapat sa atin. Pero sabi ng kaninayo, maski na yun lang, mahal na Panginoon, huwag mong ipagkait sa akin. Nung ginawa yan ng babae, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, malaki ang iyong pananampalataya. Amen? Amen? Gusto makita ang pananampalataya na yon. Na hindi mo minamaliit ang pagpapalang meron ka na mumo galing sa Diyos. Sapagkat mumo man yan, pagpapala pa rin yan galing sa mahal na Panginoon. Tayong natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Hallelujah. Because of you, I freely my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. Even I lift my voice to set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. Second verse. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. Your name, who brings me to my knees, to share this love across the earth. The beauty of your holy word. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Because you set me free. So I shout out your name from the rooftop. I proclaim that I am yours. Your
hallelujah. Here I am. I stand with arms wide open. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Here I am. Stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. Isa't panginoon. Here I am. I stand with arms wide open. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hosanna pa. Here I am. I stand with arms wide open. I love you, Lord. Hallelujah. Oh, that I am a place. We worship you. Sabihin mo sa Diyos, salamat sa mga mumo. Thank you for the crown. Alam ko hindi ako karapat dapat tumanggap ng pagpapala. Katulad ko isang aso. Hindi karapat dapat sa pagkain para sa mga tunay na anak. Pero sabi ng babae, maging mumu lang. Sapat na yun sa akin, mahal na Panginoon. Matikman ko lang ang pagpapahal ng galing sa iyo. All that I am, I play. Amen. Hindi ka mahihiyang ipagsigawan ng Diyos. Hindi ka mahihiyang ipagsigawan ng Diyos. Hindi ka mahihiyang. Praise the Lord, praise the Lord. There is Jesus. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim the love you, Lord. There is God. I praise into your loving hands. 'Cause I am yours. Isa't pamamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So I shout your name.
From the rooftops, I proclaim. We worship adore Jesus. We praise the name of the sky. Hallelujah, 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 hallelujah. We praise the Lord. Let us pray. Tayo natin dumalangin sa Diyos. Pakatandaan niyo mga minamahal ang salita ng mga Panginoon. Hanggat hindi mo nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos, strive! Do everything you can para maramdaman mo ang banal na presensya ng Diyos. Ito ang ating selyo ng kaligtasan. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa mga mumo! Hindi mo pinagkait sa amin. Tinatamasa namin ang lahat ng meron kami nang gagaling sa iyo. Tulungan mo kaming i-value ang lahat ng mga mumo na ito. Magkaroon kami ng puso mapagpasalamat, mapagtiwala sa iyo. Alisin mo sa amin ang mga bagay na naging dahilan na lalayo kami sa iyo. Ituro mo sa amin ang tama upang hindi kami mawala. Kailangan ka namin sa aming buhay. Sa pandalangin ng aming ginaganap pinamalibang lista o Estrada Almeda, aming mga minamahal na manggagawa, sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, beloved newcomers, may sa ating mga beloved viewers, tanggapin ninyo, mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung pananampalataya sa iisang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Manampalataya ka, lahat ng bagay kayang gawin natin. Pangalaway, pagsisisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Walang taong walang kasalanan sa Diyos. Magsisi ka, hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Naririnig, maging ang hibik ng iyong puso, ng iyong labi, naririnig na mahal na Panginoon. God can read your thoughts. Kausapin mo siya at humingi ng kapatawaran. Bukas pa ang pintuan ng kalangitan. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus. Kailangan mong ganaganapin ito upang tanggapin mo ang kapangyarihan at kapatawaran sa mga kasalanan. At ang pang-apat, ganapin na mahal na Panginoon ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung 4 ito, gaganapin mo yan upang makumpleto mong kaligtasan. So sa oras nito, mga minamahal, tanggapin niyo mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa lahat ng panalangin aking sasabihin. Sabihin mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Nagsisisi na ako sa aking mga nagawa. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang pumamin naman. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa iyong mga kapatid na ito tumanggap upang matugon o mahanapan ng solusyon ng kanilang mga problema sa oras ito. Walang bagay na narilingid sa iyo.
Walang imposible, walang mahirap sa iyo, wala Panginoon. Abutin mo kanilang mga pangailangan. Sa pandalangin namin, kinagamit mo ng Evangelista with Estrada, Almeida, patawarin mo sila sa kanilang mga pagkakasal. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, sampu ng kanilang mama sa buhay. Nawa sila hindi ito natuloy kanilang paglilingkod. Simula para magnawa ito upang sila ay aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kung sakit natin mga minamahal sa puso, ilagay niyo kaliwang kamay sa puso parte. At yung kanang kamay sa ulo. Kung kayo may sakit sa kidney, kaliwang kamay sa parting kidney, mga minamahal. At ang kanang kamay sa ulo. Kung may problema, dalawang kamay taas. Kung ikaw ay nalalamig, dalawang kamay taas. Ang Diyos na nakikinig sa panalangin ng kanya mga anak. Amen. Tayo natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na penis ng salita. Kapag amin na maramdaman sa Santong Espiritu, kami makapangyarihan palaya sila tagawa ng kaaway. So, sa panalangin na aming ginagamit ng Evangelista Will Estrada Almeida, ang pumaminaman naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. Tibay, diabetes, cancer, leukemia, COVID-19, mga gawa ng kaaway, lahat stroke, high blood ka sa sakit sa kidney, sakit sa lahat ng parte ng katawan, I command to cast out in the mighty name of Jesus. Be healed. Be healed in Jesus' name. Pagkababay sa mga panlalambing, mga gawa ng kaaway, I command to cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen, amen. Ang kinin natin mga minamahal, yung ating mga panalangin, ito na po mga minamahal ay natanggap na natin. Hindi yung tatanggapin pa lang, amen. Sapagkat ang sabi na dyan ng pananampalataya, when you pray, believe that you already receive. Amen? Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Yung pinakamalakas na palakpak, mga minamahal, 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Yan po tatapos ang ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pwede kung mga minamahal sa ating pong mga announcement. Ano ito ang ating palabad ng Elder, Brother Romy. Amen. Pangunahan po tayo sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Atin muling sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating pananambahan. Salamat sa kanyang banal na presensya, lalo na ang kanyang matamis at banal na presensya. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family at sa hindi natin makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay dadako na po sa announcement mga minamahal. Purihin ang ating dakilang Diyos at tuloy-tuloy po mga minamahal ang ating banal na gawain mga minamahal dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan at 3 times a week po ang ating banal na gawain dito po sa number 157 Barangay Mamarlaw, Baybay, Along Palaming Road. Praise the Lord, hallelujah. At ang ating banal na gawain mga minamahal sa araw po ng Wednesday, midweek worship mga minamahal, yan po ay mag-umpisa po 1:00 ng hapon hanggang 5:30 ng hapon mga minamahal. At ang ating Friday overnight prayer mga minamahal na ating daluhan at yan po ay mag-umpisa po ng 9:00 ng gabi hanggang 6:00 kinabukasan, araw po ng Sabado mga minamahal. At huwag nating kalimutan mga minamahal na
daluhan at suportahan ang ating Bible study po mga minamahal dyan po sa lugar ng Barangay Tubag mga minamahal at ang ating Bible study ay alternate po mga minamahal. So sa Tuesday po ang ating Bible study ay gaganapin po dyan po sa residence po ng ating beloved Sister Nida Bakuyag at yung mga malapit po dyan ay ini-invite po na kayo po ay dumalo at suportahan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos dahil hindi po yung gawain ng tao kundi yan ay gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay ini-invite na manood mga minamahal ng ating TV program mga minamahal sa PTV 8. Yan po ay mag-start po mga minamahal alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 midnight po mga minamahal at ang nangangaral po dyan ang ating beloved pastor mga minamahal. Amen, praise the Lord. At huwag nating kalimutan, suportahan ang ating TV, ang ating radio program, ang ating 5 piso, 10 piso mga minamahal na yan po mga minamahal ay huwag nating ipagkait na suportahan ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! At sa mga nais magpa-counsel po sa ating mga beloved brothers, mangyari lamang na kayo po ay lumapit po dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bobby Nier, at sa ating mga beloved sisters, kayo naman po ay mangyaring lumapit dyan po sa information kay ating sister Ate Vines Nier. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon pong lihans, mga nais magpalihans po ay lumapit lamang po kayo at manalangin upang pagalingin kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At huwag natin kalimutan na i-share ang ating banal na gawain sa Facebook and YouTube mga minamahal at huwag nating kalimutan na tayo ay maghayo mga minamahal at i-invite ang ating mga kakilala, sa ating mga loved ones, mga minamahal, ating mga kapitbahay, sa ating mga katrabaho, mga minamahal, at lalo na mga minamahal na huwag nating i-follow up ang ating mga beloved kapatiran na hindi na nakakadalo at sila ay ating makasama dito sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At remember mga minamahal, we are brother and sisters keepers in Christ. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating mga baguhan dito sa crowd at maging sa ating mga live webcast viewers. Patuloy lamang po kayong dumalo upang ang inyong pananampalataya ay lumago po dahil ang paglago po ng pananampalataya ay yan po ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na huwag aabson. Amen! Huwag tayong aabson, huwag kalimutan na lagi tayong dumalo mga minamahal upang makatiyak tayo sa kaligtasan, sa langit, at sa buhay na walang hanggan. Praise the Lord! Hallelujah! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan mga minamahal, praise the Lord! Hallelujah! Tayo na po mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at after po ng closing prayer mga minamahal at mayroong practice po ang beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at inaanyayaan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayong magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa ating pagtatapos at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother